Bagong Naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla. Taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dance to the hashtag Asim Kilig Dance Challenge! Asim Kilig, meron ka ba? Asim Kilig, never pa! Asim Kilig, gusto ko pang kumain sa sinigang na loob namin. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ang pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang? Kulang. Chamba, chamba. No the chamba, chamba. For 10 times more protection from Asim Pawis than regular soap. Use Rexona every day. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega Laki na. Surf Powder 50% more na. Surf Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Padagos ka na Ready in Tandem, iguana kita ng 10 minuto pasado alas 8 ng aga. Pabutan taning good morning nga nakantabay mo niyan si Charito Burha. Yan, agum ni Arnel Burha, nakantabay dyan sa inang residensya sa Barangay San Felipe. Nahiling mo na ni Ma'am Olive si Chit Burha. Okay yan. Ini an example, ini an pagapatuloy na natutuong yan sabing love is blind in love is
In lovers cannot see. Ano man ta love is blind, na gwapuhon man si Sir Arnel Borja. Dahil ang gusto kong sabihin, Bagay sindang dahil ka mahal. matubod, naago man siya ni Arnel. Kasi Arnel baga 6-footer. Oo, saka Oo. medyo chikbuyan ka pa noon. Dahil nga, Happy birthday, Ma'am Chit! Joke lang. Bueno, kung kutana on dairan sa moyang TV, mahiling din nun yung kadardakulang regalo na inipalan, isusyo daw na naman kana OKFM. Kaya lang, aday kung gaya kabisado ang mechanics kung paano ni gaganahon. Yaon sa linya si Mama Uli. Mama Uli, paano gaganahon yan mga regalong yan? Good morning, Tabi, Sir Dave. Siring man sa satuyang mga paraan tabay. Kung nagtaralikod na mga bulan, ang satong pinapanao AM, FM, transistor radio, sa satuyang mga padangat na mga paraan tabay. Siyempre pa, darayan sa to kang rice coffee 14 in 1 plus 1 and kan Cabral Bicolanja Supermart. Angon yan, uya na naman. Puunan tangon yan na pagkaaga sa imong programa, Tabi, Sir Dave. Iyo po ini ang handog pamasko ng 97.5 OKFM, PBN TV5 Naga, and Rice Herbal Coffee. Ang laog Tabi kani Tabi, Sir Dave, mga tugang, iyo ang espagetihon. Noche Buena package, espagetihon, pansit, igwaigding Rice Herbal Coffee, 1 box. Si mga naghahagad ning rice coffee, uya, igwaigdi. Uya pa, igwaigdi itong pinakabagong Rice Herbal Kojic Soap. Yan. Hapon kang rice coffee man, Rice Herbal, na kung sain, sabi mo nga ni partner, ika ang modelo ka ni. Yan. Pwede kang mag-blitz talaga dyan. Sarusa ng duta sa hawak mo, grabe ang sabo. Talaga niya kung pwede magpaputi ng kutis. Ano daw kung magputi talaga man ko kani, pero testingon ta kaipuan testingon ta man ang gad ini. Pero Tabi, Sir Dave, ang mechanics kani, ang ikalimang caller sa imong programa, iyo po yan ang marisibi kang handog pa sa pamasko ka 97.5 ano yan, OKFM. maapod siya, maman siyang sisimbagon. Maapod sinda, and mahapot ka ning simpleng hapot. Yan. Pero bago kayan ang aapudan Tabi ninda, Sir Dave, iyo ang number kang 0950-049-7596. And sa Globe, 0995-027-3997. Yan ang marireceive nindo pag nag-upload ka mo mag-participate sa programa ni Sir Dave Doliano. Si original na plano kay ning Noche Buena package, mga bulang utang Disyembre. Timing kaya lang tinamaan kita ning sunod-sunod na kalamidad, pig-amay-amayan. Pero pwede pang abot pang Disyembre. Yan, nasa tuyang Noche Buena package para po amay ng pagkinabangan kasutuyang mga binagyong mga kababayan. Okay, Tabi, Sir Dave. Sa oras na 19 minutos, makaagi ang alas 8 ning pagkaaga, iguang advisory ngunyan ang Globe na pinadara sa to. Ini po, ang sabi di dulot ng napakalakas na hangin na dala ni Bagyong Ulysses, marami sa mga kable ng fiber ang naputol sa mga piling lugar ng North Luzon at South Luzon, habang isa naman sa National Capital Region o NCR. Subalit, sa kabila nito, tiniyak ng Globe Company na mananatiling stable o maayos ang kanilang service network dahil wala naman silang naitalang anumang major damage. Ilang lugar naman sa NCR ang nakararanas ngayon ng mahina hanggang sa tuluyang pagkawala ng signal dahil na rin sa kawalan na pa rin ng supply ng kuryente. Sa ngayon, gumagamit na ang Globe ng clean energy power cells at generators upang mapagana lamang ang kanilang mga cell sites. Labis namang nakararanas ngayon ng signal loss ang mga lalawigan ng Camarines Sur sa South Luzon at Pampanga sa bahagi ng North Luzon. Samantala, tiniyak naman ng Globe Company na patuloy itong magbibigay ng service update sa kanilang mga customer habang inaantay na mapahupa
ang baha sa ilang mga lugar na nangangailangan ng network repair. Yan na mga tugang, hali po yan sa Globe Company. Kaya pala na may mga Globe subscriber na nasakitan mag-text. Yes po, Sir Dave. At least nagpadara ng advisory ang Globe Telecommunication Company para maaraman kung ano ang mga rason urog na ito pong mga brownout na area igdi sa Laogan probinsya ng Camarines Sur. Yan. Kaya pala si Keriba Cosarong alas, ano kita, sige mong tiritext. Yun niya ako may nag-reply, o ngalasinda. Kaya pala, na Globe medyo nagkaigwan ng diferensya. Pero, ang ginigibo na nga pagi na sa orog na madaling nga panahon maibalik ang signal. Yan. Kaya standby lang kamo anytime makakabalik na po ang signal ka na Globe basado sa advisory sa endang itinaong niya na aga. Isiya nasa linya, Ma'am Olive. Iguana kitang 20 minutos makaga na las sa usining aga. Good morning pa lang kay Ma'am Kim. Pasabulaan Pasakaw, Naga Road. Yun na. Hello, yaon sa linya si Carlo. Carlo, good morning. Good morning, Sir Dave, and good morning sa mga parantabay. Lokasyon ko ngayon na pagkagadig di sa Philippine Coconut Authority. And makakaulit ako na pagkaga si Sir Billy Ababa, ang Senior Agriculturist kang PCA. Kumusta unta po ang mga kooperasan digdi sa and mga niyog digdi sa rehiyon digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Pakatapos kan uminaging bagyong Yuli. Saro talaga sa tinamaan na maray yung coconut industry. Yes, tabi, Sir Dave. Sir Dave, ito kukuha niya na pagkaga kay Sir Billy Ababa. Sir, good morning. Si Sir Dave Duliano po sa Riding in Tandem. Hello, sir. Good morning. Morning, Dave. Opo, sa Quintada nindo, mga pirang ektaryang kanyugan ang distroso digdi sa Camarines Sur. Base po sa assessment, last one, pagkatapos ng Typhoon Rolly, inabot po ng 85 million si damage sa digdi po yan sa tulong distrito, districts 1 to 3. Tayo man lang po ang sa mga nasasakupan. So bali ang makusog na tinamaan talaga kang bagyo na nadistrusong maray is ini pong mga munisipyo kang Minalabak, San Fernando, Pasakaw, Pamplona, and si mga coastal areas po kang Limanan hanggang Del Gallego. So yun po yan si bali makusog si Distroso na kung hihilingon mo po digdi sa may area kang Minalabak, San Fernando, Pasakaw, ang mga nyug dyan ngaro mga kandila na kung basihan po ang kuan bago makarecover 2 years bago makarecover and senda pong production. Opo. An makamurumudo pati kayo nita kung kasaring tapos na si Bagyo, sige panratakan mga nyug sa kanyugan, ano po? Iyo po, epekto po yan. Within po yan, 3 months period, si mga natatada duman, halos mahulog pa po yan. Gulping mga po na napukan, may nagsasabi, ano rin kung iparalagani ita na yan? Dahil nakita makuha ng permit sa PCA tabi, sir? Ito pong mga kuyan, base po sa law, ito pong pag nagbabagyo, igwa pong tinutugutan na saro hasta 5 puon, kung ini po mga pansadiri, pero po makuaman po girarainin permit sa opisina. 1 month period lang po yan. After 1 month, may bayad na po. So, ito pong mga pansadiri po, pang-repair kang harong, pang-repair kang puprasan, as in iba pa pong mga gamit kang mga coconut farmers. So libre pong magkuang permit pero pipirmitan pa man po. Ano po yan? Si mga nagkaturumba ng pauna ng pakinabang. Iyo po yan, ipipirmit po ninda sa mga nagkaturumba. Opo. Sir, ano na pwedeng i-advise ka na PCA duman sa mga nabubuhay sa nyog na mayong hanap buhay for 2 years? Ano ang pwede tang i-advise sa enda na alternatibong hanap buhay? So sa sangon yan po, may kwan po kami, mga for release na mga ito pong mga madalian na mga tanom, mga vegetable, mga cash crops. Iga po kami kayan ko ng opisina, pigpataong asistensya.
And after po the typhoon, dapat maabono po ang mga nyugan, maabono po para mas madali po ang recovery ang mga kanyugan. So igwa po kami ang mga abonong tigpapanaukayan. So ikukayan mi lang po, hahalat mi lang si Laboratory Analysis kang Central Office. Igwa po kaming naka-stack na po dyan sa Manoan Kansi Pukot na ready for release na po yan sa mga coconut farmers. Opo. Kung an paroy may crop insurance, an nyug mayong insurance sa nyug? Igwa man po, kundi an iba po kaya daing gayo, bagong arog kan sa paroy, mais. Actually po, igwa kong offer ang PCIC na insurance kang kanyugan. Kaya lang po, sabi nga an iba, daing gayo interesado. Ang nababayaran ngaya diit mansa na. So sabi ko nga ni, mas nga ko kadikit, at least ko igwa. Ang binabayaran po kang PCIC, kung ansarong ektarya natumbahan nin 10 puon, diyan lang po minapuon nin pagbayad ang PCIC. So, hello. O na putol, marayman na karulutan na pasyaran mo ang Philippine Coconut Authority at akay po antang makaulay sinda sa intereses kanto mga nabubuhay sa pag-atama ninyo, pagkupras, ano. Sir, kamagen, na putol. Yan. Ana oras, igwa na kita nga 25 minutos sa pasado alas 8 ng aga. Naputol si linya, suminaloy utuloy si Sarong Cooler. Ha? Nagsaliw tuloy si Sarong Cooler. Hello, sir, kamagen. Opo. Hello, Dave, naputol. Oo, sige po, sige po. Sige po ito. Yaw na kita duman sa insurance sa nyug, kumbaga igwa umayo. Iya po. So, ang i-encourage mo po ang mga gabos na coconut farmers, tamayo man pong bayad ini. Actually, may man bayad ang pang-insured sa nyug, sa nyugan. So, ini-encourage mo po, lalong-lalo lang yan, na dahil po na ibitaran ining bagyo, na sana po ma-appreciate na kang mga coconut farmers na kaipuhan talaga ang insurance kang nyug. Opo. Gura naman ang nakiklaim kan nagpa-insured kan sa ng ano po yan, kada hektarya o kada puon? Kada hektarya po may minimum na puon ang pwedeng mabayaran. Sabi ko nga sa bago po, at least 10 puon. So, more or less, inaabot naman yan 5,000 ang nababayaran sa inda. So, makatabang-tabang naman ko sa inda. Pero kung mas dakol ang natumba, mas lang ka po ang nababayaran. Opo. Thank you, sir. Thank you. Opo. Salamat, Dave. Salamat po sa gabos na naghihinanyog. So, sana po, sabi mi nga niya na panahon. Oy, kadakol na nabubuhay sa pag-nyunyugan, interesadong marekang pinag-urlayan tatabi, sir. Iyo po. So, ito pong may mga kahaputan, pwede pong mag-igli sa opisina. Sa muya pong opisina dito sa Concepcion Grande. Arani lang po igli sa may Concepcion Elementary School. Iyan po igdian sa muyang opisina. Ang nasakupan po kani, yun po ang districts 1 to 3. Ito Kung, pong 4 and 5. Kung may mga bagong similya niya na 3 years lang na bunga na, ay kung 2 taon ang pagpaumay kan mga narugadong puning nyo, di 1 year na lang mahalat-alat ka, may bunga na. Igwa pong araw yan. Yung igwa po. Si mga dwarf po, takunan, actually po igwa po kaya nin pinapanaw ang opisina. Kundi sa ngunyan pong pagbagyo, medyo naapektuhan man po si mga sa mga source mi kang planting materials duman sa Albay. Na yaon po sa Kamalig, yaon sa Ginubatan. So medyo apektado po si production. So medyo horha baba po ang pwede mong panaong libre man na malawag na taon. Sa apektado po kayo pong bagyo. Thank you, sir. Thank you. Back to you, Carlo. Sir, thank you. Sir Dave, lamag ko lang Sir, si presyo kang kupras mo dyan, sir ba? Ang presyo po kang kupra, base kan sa rong aldaw, ini po 28 ang kada kilo. Pero depende po. Igwang nakawat po yan sa 26 ang sa 28. So, iba-iba po ang iba-iba pong lugar. More or less araw po yan. 26 to 28 pesos per kilo. Itong mga lado-lado na narata, pwede pa yan kuprason tabi, sir?
Ang iba po ba kayan, experience ako kang aki pa ako, dahil mo na kinuko para garo kuyan man, pinapamatured na pinapatingag lang ang mga nyog na kuyan pa man po yan, na tagas pa. So dahil mo na pag kuyan nun yan na panahon, medyo oristakon mo na, then pwede po yung kooperasyon na mga kuyan pong yan, mga nyog na yan na medyo dahil panggayo talaga totally matured. Thank you, thank you. Sir, ang mga tuba mo niya, sir. Tuba, mga tubaan, may kami mga tubaan sa Ragay, medyo naapektuhan man kan bagyo. Nakaarapon si mga Si mga kuyan. mga unlong. So nagre-recover man po sila ngunyan. Tig-uuruli si mga kuyan, naapektuhan man po kan bagyo. So mapadagos sila mga after 1 month, taday managayon na nganaan si pigtutubaan duman sa Ragay. Salamat. Salamat pong marami. So, iyan tabi, Sir Dave, si Sir Billy Ababa, ang senior agriculturist kang PCA, ano. Ang coconut, konsideradong tree of life, alagad pag inagyan ng ining disaster, bagyo, talaga mahalat kaning pirang taon, tanganing makabalik na naman. So mga palapa kaniyog, nagkaurulog, sabi ka ni Sir, sa bago garo kandila na si Chura kang sarong po ninyo pag naagyan ng bagyo, ano. So yan, Sir Dave, so kaya sa tong pakipag-ulay ki Sir Bilababa ang pagkaaga kang Philippine Coconut Authority, direktamente di sa mong lokasyon, ini po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Salamat, Carlo. Maray man na napasyaran mo. Ano pisinang iyan ta ay kadtong saradit pa kami na sige man ang kuro-kuro-pras ay pag binabagyoan nyo, garo nagadanan ang mga nagatama ng nyog. Mga 2 taon yan, mga 2 taon na ikang mapauli, gabos na bunga, rata, pati si saradit, si mga darakula, si mga tipong, si mga lukadon, ang makamurumundo dyan, tapos ng bagyo, sige panrata kayan, pasaro-saro, tas yung mga nagkaralanog yan, na dahil na kayang i-hold kan sa indang sa indang hawak, kaya hinuhulog na yan. O tama tong sabi, mga 2 taong kang mapauli, isipon mo kung kada 45 aldaw nagkukupras ka, bigla kang dahil papakuprason ng 2 taon, Jesus marisip, grabing marin na pagtios. Ngunya na may mga alternatibo man pala, tawan ng panibagong variety na 3 taon lang nagbubunga na. Kaya lang yan mga nyog na 3 taon lang nabunga na. Kadak lang kayan saradit, saka madaling maganda ng puon. Kung araw itong mga natural na nyog na 7 taon bago nabunga, ay talagang nalanyog yan. Ining mga pantulong taonan, maluluyan hawak. Ana oras, sigwa na kitang 31 minutos sa pasado alas 8 ng aga. May nanundang kita, yan pala mga nahulog na lukadon, dahil mo na pagkuprason. Siyempre, ririsikuhan ka kaya, araman na lukadon. Patingagun mo lang pala, nagurang-gurang pa yan, sa kamo kuprason. Ining presyong 28, halang kao na yan, ha? Halangkaw na yan, lalo na pag nag-30. O kaya, din kayo paka-excited si mga lukadon na hulog, patingagun lang da. At mga pirang simana, natagas pa yan, mababakal pa ng mahal-malan sa idong kupra. Igwa na kitang 32 minutos sa pasado alas 8 ng aga. Nagbabalik si Hil. Hil, come again. Okay, Dave, thank you very much. Maray na pagkaaga. Hibian sa mo yung pamahawan ni Congressman. Ganyan na pagkaaga tabi, Dave. Kumusta tama si dating Congressman Paulson Benaventura sa nagkahilingan kami. Uy, kuya na, talagang still alive and kicking. Yes, sa makusog pang maray. Dahil mo nga sa una-una, kuya, halos siyang nawara sa limelight kang mga sa media, kumusta sila sa iya? At ini baga, naging gayupot man kita gini kang panahon, siya congressman pa, na pirmi kita nga, nagiging bisita kayo niyo katutut, bagang sa diri niyang photo technique. Kung ning sa diri, yan po ang photo technique. Dave, si dating congressman, Paulson Benaventura. Kung si Dave Doriano, okay.
Hello, Congressman, good morning. Sa mga tagahango pong naghahapot, kumusta na si Congressman yun? Ano ang pagkakabalahan? Kuya na ko, bago na kong akin para uma. Oo. Para uma na ko. Ayo. Antay mong boses naman nagbabago ah. Ayo. Oy, Congressman, sa mga tagahanga mo, siyempre naghahapot, ano nga si Congressman na may plano pa sa politics, nagpa-practice kansa yung profesyon o ano ang pinakakaabalahan niya ngunyan? Sa ngunyan nagpa-practice ako kansa yung profesyon, kay sa kalo, sa nagagawa, dali ito niya rin negosyo sa Manila, sa Makati. Ko yan, tungkol sa pagpupalik, dahil pa man baga ko yan, dahil pang gayo malinaw ang lalabanan sa asikaso ang pandemic. Yan. Diwa na mo nagkataba kung sa hanap buhay. Opo. Congressman, siguro nakakamasid ka na ralaban nyo yan sa Kongreso. Kung ikukumpara si panahon nindo, sagod si panahon yun yung kanturutuan dyan sa Kongreso, anong pagkakaiba? Dakulang pagkakaiba, takatong panahon ni kaya, si Congressman Andaya, maray si Padara sa appropriation committee. Talagang hihimay na gayo ang kuyan ang budget ng gobyerno. Kundi mo niyang paribay-ribay ng kuyan, ng budget chairman, appropriation committee chairman, yan medyo arabala lugod, nagkaka-arabala, nagpaparang ako. Dapat may continue na ako yan. Opo. Siguro may naghahapot ko niyan, anong yaman na siyang plano magbalik sa politics? Pwedeng mag-mayor sa Gainsa, pwedeng mag-congressman Giraray, o pwedeng mag-gobernador. Gobernador, medyo daron ako ng lugar. Oo. Baka kakayanan ko lang itong dati ko na purpuran, pero ang gobernador pero makiuras na maray. Oo. Di pwede mo pong i-consider ang pagbabalik Giraray sa Congress? Iliundan ko yan ang voting habit. Babago naman na pagkukwarta ang pinagamit na pagbatihan ang pagbuto. Takon pagbakaling buto medyo naman hindi ko pwede. Gusto ko talaga accomplishment ang pagbabasihan, qualification. Sabi mo po, nagkukonsentra ko yan sa pag-uuma, ay baraton baga ang paroy. Ano ang obserbasyon mo sa palay industry mo yan sa Pilipinas? Luging maray dahil nga ni yung kuyan, ni yung detailed tendang kuyan, pag ako yung mga imported, nagragrabe ang mga parauma. Kaya sa goyang asikaso man, dahil ako nagkukonsentra na gayo sa rice. Pakiulit po, medyo malabo. Ano ba ang pagkukonsideran mo ngunyan? Yung organic integrated farming. Organic dahil ako nagagamit ng mga pesticides. Integrated, gusto ko kaibahan ang kuyan, pang mapagkukuha ng kwarta, ang mga parauma, arogan pagkatama ng poultry, kuyan, swine, ispan. Medyo combination na. Dahil mawara naman sa mawarang naman sa na paroy, nagkikita mo sa ibang lugar. Opo. Sa love life, kumusta pa ang love life ni Congressman? Challenging eh. Kaya nagkagawa mo kong 7 aki. Oo. Ang aki ko pa na gusto niyo, 10 ni. Opo. Thank you sir. Thank you. Okay, kumusta na sa Indo ka mo? Sagod salamat sa pagkatawang oras ha. Iyo. Ahil, saan mo na numpungan yan si Congressman? Phototechnic. Sintro, ito sa phototechnic. Oo. Pwede kang phototechnic. Kung natatandali, bagay si Sirian ng O, may na siyang planong buhayon ng gutupol. Oo, si gutupol. Dahil nagkaroon ka nangyari ngayon, wag kong gutupol eh.
hanap kita ibang day, magugutom ang tao. Opo. Thank you. Salamat, Dave. Oo. Kuya na pala si Gutupol. Baka tagutom pol. Okay, Dave, thank you very much kay dating Congressman Paulson Benaventura. Si nagkahiring kami sa Babakang Puto Picnic at sa nag-istorya kami. Okay, ikan location with dating Congressman Paulson Benaventura, Inimancil de la Cruz. O mga pinangidadaman sa hiling mo lang, dahil mo pagkaputon, mga 61 na daw. Ay, labi na si Congressman, baka sabihin tang mga labi na ng 70. Oh. Ano, Kong? 76 pa lang. Still piri. So, 36 pa sana siya, life begins at 40. At 40. Yeah. Okay, Dave, dagdag na informasyon. Inimancil de la Cruz, gusto ko okay ka. Salamat, Hil de la Cruz, si dating Congressman Paul San Benaventura at nanggana siyang congressman sa mga battle cry niya. Ininang parauma. Yan, akin ng parauma. Saka napabantog siya sa enterong Pilipinas duman sa Putol Ari Bill. Iyang mga lalaking paralugos. Putulon niya ang 6 organ. Tanganing day na makautro. Pabutan lang ng good morning, Siriman, ang sayang mga tagahanga na naghapot. Kumusta na daw si dating Congressman Paul San Benaventura na involved mo niyan sa linya ng agrikultura. At yan po, mabalik kita sa Riding in Tandem, mahanap buhay lang. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Babareta, wais at mura, serve babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang laban mo. Serve bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve babareta, ang wais choice. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Pork na pork pa more pag munggo ay may nor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Ang munggo ay malinam ng pa-more pag may real pork cubes ng nor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Pork na munggo with nor pork cubes. 5 pesos, SRP lang. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic.
Ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong presyong wise pa. 550 SRP na. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung mata ko, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ang lokal na gobyerno kan Sudanin Iriga sa pangingenot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us. Please cooperate and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch. Mag-iContact. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough. Give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya dai madidipisilan pa inumo ng mga aki. Asin para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sinda David Juliano, asin Irvin Borja. David Juliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Padagos kan Riding in Tandem, iguan na lang kitang 12 minutos bago mag alas 9 ng aga. Pag alas 9, ang kaibanin do si Sir Danny sa sayang programa. Paabutan taning good morning, ini-igrita ini. Two beautiful nurses in the city. Si Ma'am Roslyn Aribalo. Saka si Ma'am Patricia Oliva. Yan. Nagantabay digdi sa tuyang programa. Paabutan taning good morning ang mga nurses. Tama tong sabi na ang mga akid aning mayaman dahil nagkukuha ng kursong nursing. Kadaklan niya kan mga aking mayaman di medyo i-spoil tsaka maararte. Ay di ngayon matugot na magpara atama ng pasyente sa para limpya ng lugad kay mga pasyente. Simple nga, aki siyang mayaman dahil niya inagihan yan.
Kadaklanda kadtong nagkukuha ng nursing, aki ning medyo middle class lang. Dahil man masabing pobrita sa nga makuha ng pantuition, mahal-mahal bagaan kursong nursing, lalo na pag ma-affiliate ka na. Pero bibili bantasin na sa dedikasyon, sirimana sa pag-asikaso sa mga pasyente. Paabutan tayo nga, good morning si Brother Mike. Nag-text si Brother Mike, tama ka pa di overkill ang laban versus COVID-19. Dapat self-preservation lang ako taan ginibo bakong pigparapatarakot kita. Uy, mga alas ka. Ngunya na ang konsentrasyon kan na media, sirimang kan na government sa mga nadistroso, kan tulong sunod-sunod na bagyo dito sa Pilipinas, ano ta si COVID-19 na wala sa eksena, natahuban. At saka, ay kadto ba nakitang inabangan, pirado nga ng positive sa Naga, ngunya na aldaw. Pirado nga ng positive sa probinsya ng Camarines Sur, ngunya na aldaw. Hala, post sa social media kan mga nagpositive. Ay ngunya baga, hay lang yan si mga nagpositive, ta nagkawara. Alangan man niya nga si virus, ilinupad kan tulong magkasurunod na bagyo. Digdi sa Pilipinas, kung ipalibas sa ibaan sa tuyang konsentrasyon, dahil napag-urulayan si mga nagpa-positive ngunyan. Saka, maana ba nga yung pigla-lockdown na barangay, maana nga yung pigla-lockdown na zona, ay pag nagpara-lockdown ka, hagadang ka ng pagakan na ka mga piglao mo. Ay maanaman ikatawan gobyerno, ay kadto pasirikatan, kada pamilyang niya, kada sarong membro, tigre 5 kilo, may pamilyang inaabot ng sarong sako, may inaabot ng 75 kilos, pasirikata na may manok pa sa kung ano-ano. Naubusan ng kwarta, ingon yan, nakitang ikatao. Pati si Vice Presidente, baga tipid naman. Kung mataong nga ako ng sarong kilo, an makakansa ng kain apat kung sasapnaon. Pero nga kung lulugawon, mga 10 katao an sarong kuyan, sarong kilong linugaw na bagas. Salamat na Dave sa tabang mo na pangapuda na mga hubin ng ngunyan na desididong tabang. Oy, nakapod si Ma'am Elaine Orong. Si Ma'am Elaine Orong, may noble project ko niya na iyo pa ang paratos-patos, mga food pack, mga grocery items, para daraon na duman sa mga lugar na interong nagulpi ang mga kababayan ta. Oy, naghahanap ko niya ng mga volunteer. Total, gulpian na lugar na mayo ng kuryente, dahil maka-Facebook, dahil maka-Netflix, dahil maka-internet. Ano doon nga kung magtarabang-tabang ka mo sa pagpatos kan mga grocery items na itatao sa mga nagtiyos ng kay Manwa na intero nagkaarapiktaran ka na bagyo. So paabuntan taning good morning si Ma'am Elaine Orong. Na oras sigwa na kita ng 8 minuto bago mag-alas 9. Oy, yaon sa linya si partner. Hello partner, good morning. Hello partner. Oo. Dadangog kaya. Akan pig tutukan mo ining laban sa COVID-19. Yo. Na dahil ko na isambit ka na kaaging aldaw. Iguang mga salto na lalo na sa PhilHealth na pwedeng i-take advantage kan mga hospital kaya kan mga doktor. Ang problema ang pigibong regulasyon kan PhilHealth. Alam mo ang ginigibo kan PhilHealth, ang regulasyon na kung ika COVID patient, ikay puhan tinir ka sa hospital ning 14 diya para ma-avail mo ang PhilHealth. Kunda kung ako sa private hospital, matindi talaga, magabat. Isipon mo kung minsan na ang COVID kaya kung minsan, 10 days after, maray ka na. Ngunyan, 10 days after, haraliw na ang swero.
Di garo nagahalat ka na sana, isipon mo apatnal daw. Mahalat ka dyan na rahay na. Kung di mahalat ka tangani na Makabil. maluhog kang PhilHealth. Oo. Nasala na primero imbis ilibre na ang kwarto para sa mga iba man na pasyente. Ngunyan baga pirmi nagkukulang kwarto ang mga ospital. Eh di tayaong ka dyan nakaluko dahil sa PhilHealth. Iyan ang saro na nahihiling kan mga nagigibong regulasyon kan PhilHealth. Na after 10 days, pwede ka naman umuli. Ang problema na sa naman na dahil makadanyar sa iba, di dapat yaw ka sa harong na dahil ka talaga paluwason. Kung iyo yan, maski baga kung minsan normal na panahon, ang PhilHealth baga, kahit po nga gamiton mo 3 days at least, bago nga tangani ngayon, ma-avail mo ang PhilHealth. Ma-confine, tulong alo ka ma-confine. Oo, sa katakong kinulugan ka sa naman tulak, the following day maray ka na, so gusto sabihin, ang pag-discharge sa imo, bako sa status ka sa imong health. Kundi kung paano ka maka-avail kang PhilHealth, tas hala, primero, iyo man sanan ang maati kang kwarta kang PhilHealth. Eh, dahil mo masasala ang hospital ng doktor, ang regulasyon na giniribo kang PhilHealth, salto, na pwedeng abusuhon. Kaya saro yung partner, saka saro pa pala na nalingawan kong ay itukar ka na kaaging aldaw, ka mag-ulay kita. Grabe ang kauyaman ko kaining rapid test day partner. Sakaan na ako kalinturahon, na ako medyo nagduda na. After 5... O yan, naputol si partner. Partner, magapot ka graray, ano? May ihapot pa niya ni Kusay at nagbabalik si partner. Hello partner, come again. After 5 days ako pigkara kalintura. Ay dahil ka man basta-basta magrani ka ngunyan sa mga gobyerno, dahil ka man basta-basta isuswab test. Kung kabday ka magkabali sa tracing na ginibo, kung sabihin mo sanang may namamati kang malain, dahil ka man dyan isaswab, pipreserve ninda, na nagkukulang-kulangan mga kit. Eh, di nagpa-kuha na ako available rapid test. Ito ang pikukuha ng kandugo. Nagbayad ako sa Mother Seton, yung piga-apod na ELPA test. Isipon mo pag-testing sa kuya, negative. Sa rapid test? Oo. Kung ako man talagang rungo-rungo man ako, naglaog na ko sa kuya sa estasyon. Di ba, pati ika na, nakitan ko. Kaya pwede kang ipahamak, kaining rapid test talagang halos useless. Primero, sayang kang gastos, 1,500. Sakaan nakulaon dyan na pwedeng ipahamak ang ibang tao. Napaguna mo, negative ka, ay yan pala positive ka after few days. At pag nagpaswab ako, yun na ito nagluwas. Nasa dungo na pig ko si sample, nagluwas na positive. Kaya yan rapid din, pahamak talaga. Sayang pati kang gastos. O ini man, partner, palibasa eksperensyado ka na sa COVID-19, ini man sabing nag-iba na nga si pagnamit. Ang pagnamit ko nga sa dinuguan, garo igaduna, garo murkon. Ano ito, nawaran talagang pagnamit? Igwa mananggad, igwa man niya kung kay Riba na arog talaga kayan, dahil nadaan ang kakaano. Pero ang sabi kan doktor, kung minsan, mas maray palagod na iyo sa nenta. Gusto kuwenda, garo mild ka na nawaran ka sa ng pagnamit, pagparong. Isis ako, iba mo partner. Kami ni Mrs. iba man. Garo binubukasan ng mga kakanin, di may chemical. Arog kang kape, ano nga ako, di ka makusugo ng chemical. Si toothpaste, sabi ko, si toothpaste, inarapong ko, grabe na ako ang chemical kainin. Garo iba si pag... ano, garo nag-hallucinate na ang pasyente o dayman? Dayman ko dahil mo maintindihan na ako nagi akong sensitive na maray sa mga pigbubukasan kong kakan. Oy, partner, obida sa ibang sa mga tagahanga mo, sa mga admirer mo, hain nyo niyan si Ervin Bura, sa kano ang plano niya? Ayaw pa ako sa harong partner ta siyempre igagalang taan na procedure kan IETF, LGU,
na after 14 days na hospitalization, kay puhang kapang mag-aginin 7 aldaw na isolation. Pero ang sarong COVID, naging COVID patient, kuyang ka, halo ka kanalugod na rani sa mga tao, lalo itong mga nakakaaram na nag-COVID kata. Maski puro paano, dahil para ang reaksyon kan tao. Siyempre ang iba, takot. Baka ngayon, gwapa ngayon ang COVID. Kaya hindi na atubag ka na sarong naging COVID patient. Pero nagdudua-dua kalugod. Siyempre, abo mo man makadanyat. Uy, sagot masakitong palan. Sa pamilya mi, pirang na ulakitan. Pero konsensya mo na, ano kaya nagparalakaw ka. O, tayo mo na ako, dinara mo sa pamilyaan na COVID. O, hindi daw pagkatapos-tapos kaya, maalangan ka na magparalakaw sa kadumanan si mga dati mong pigdudumanan. Papalihison lang, partner. Sabi kan doktor, pag-release ako sa ospital, 14 days after, non-infectious, mana, ibig sasabing, ang virus na self-limiting, may panahon sa naman na nabubuhay, pag-lihis ng pirang aldaw, gadana. O si Mrs. mo... Ang sabi nga ba ni partner, ikalugod kaya, pwede ka naman paralakaw dyan sa katawuhan, sa immune ka nga for the next month. Kaya ka nga mauulakitan. O si Mrs. mo, kumusta man? Hain ang unyan? Ay maray naman partner. Nakauli naman? Wala, kasabay ko. Ito ang talagang uminaginin delikado. 5 aldaw na naka-oxygen. Nagpapalababa si... pero ang paabutan ko ng good morning, si Dunya Julieta Burha. Ano? Ito ang matatala. Ito ang malupit. 84 na, dahil lamang tinaduman. 84 nag-positive. Pero, kuya na, sabi pati kasi doktor, kanig sabi noon, patapos na nga yan eh. Naaaraman ninda kung napumpasa na ang COVID mo, saka naaaraman ninda kung patapos na. Kundi iyo yan ang mga babago partner. Ang quarantine, ang policy sa quarantine, na baguhon dapat, saka interpretasyon kan mga LGU, dapat para pariyo, kung iba man sa sarong banwaan, iba man sa sarong banwaan. Dapat pakarayo na marayang paka-interpretar, saka ay garupo yan. Sabi mo, tama yan kuminsan na overacting na maray. Ang ngunyan lugod na pakabagyo, dahil na baga figurlayan ng COVID, ang figurlayan ngunyan, hain na si tigduro ang kilong bagas. Maanang nag-aarabang, kung baga pira nag-positive o pira nag-negative, o makangalas man na mayang naulakitan ngunyan, alangan man niya kung dinaranak ka na duro si virus. Pwedeng maggulpi pa yan, pero sige bagan sakat. Sige bagan sakat, kundi yung ano yan, adaklan talagang kayang-kaya kan hawak, lalo yung mga hubin, na agisa na partner, nalihisa na talaga. Naabot ang peak na grabean na medyo nag-aabo-abo ka, pero kung makusog talaga ang lungs mo na dahil ka man nag-ilang-ilang, naagisa na, mamangnuhan mo na, parahay ka na. Bueno, partner, thank you. Iyo. Yan, Lunes, partner, baka po ay purbarantada, makapagpartisipar ako. Purbaranta itong editorial ko na sa telepono. Ano yan, kuyan ka lang, work from home. Baka pwede siyempre, iingatan ko partner ang kamu dyan, arayaon dyan. Bueno, thank you. Magtugang si partner Ervin, pigkur kumustata kung ano naman ang sayang kamugtakan. Inabot na po kita ng oras para magparam sa programa. Salamat na lang ka na sa idong pagantabay. Ini po ang sinong amigo sa radyo si Dave Duliano at yan si Danny sa sayang... sa Lunes na si promo, sa totoo lang, di kung kaya na intindihan pa. Sa Lunes, intindihan na yan. Salamat po ka na sa indong pagantabay. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem,
naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ang Registration of Ownership of Agricultural, Fisheries Machinery and Equipment o ROANE ay isang pagpaparehistro ng pag-aaring bago o dating gamit na makinarya sa pagsasaka at pangingisda. Sino ang dapat magparehistro? Magsasakang may-ari ng makinarya o equipment, rehistradong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka, pag-aari ng gobyerno at pribadong korporasyon na nakarehistro sa SEC, DTI, DOLE o CDA. Benepisyo ng ROAME. Maaaring makakuha ng insentibo o subsidiya. Maaaring gawing kolateral sa pag-utang. Maaaring mapadali ang paghanap sakaling mawala ang makinarya. Maaaring makinabang sa mga pangkomunidad o pambayang serbisyo. Pagkakaroon ng insurance, halimbawa, Registry System for Basic Sectors in Agriculture para sa mga rehistradong makinarya at kagamitan. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USA. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Hoy, Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Puon ka ito, hastangon yan, igdikit ka sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakan o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original.
Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Red Elgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder, good for cooking, hot and cold beverages, best for your coffee, walang kolesterol, calories at carbohydrates, kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suki groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Waziwash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full-service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, Gay Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Elia. Sinubukan ko uminom ng Santon Plus kasi sumasakit yung dalawa kong paa. Nagpapasalamat ko sa Santon Plus kasi malaki ang tulong sa ramdaman ko na arthritis at yung rayuma. Hindi na sumasakit. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa the MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OKFM. 97.5 OKFM. Gusto ko, okay ka. Nakatabay ka po digdi sa 97.5 Bangon OKFM. Asin FB Live. Oras eksaktong 18 minutos pasado alas 9. Yun na yun, partner. Ano ang intro na kani? Mayo, an intro, commercial. Pero halabaon. Mas pare nga niyan ta nga may pansuldo si Kim. Ano, Kim? Halat ka, nag-aabriyan ng laptop mo. Okay na. Buenos dias, good morning. Marin na alaw sa Nagabos. Ako po si Danny Auriosa. Punguna na Sabado ang sentensya ni SM Olive Pado diyan kangaya sa alas 9. Nga ako kung anong imanda mo, masunod-sunod sa nako. Dawa nga nako kamangon mo sa tubig, areglado lang ta. Ika, hali sa San Fernando, ladop-ladop sa tubig. Yung man si Kim, sa Roman, nagladop sa tubig sa Milaor. Si SM diyan sa San Fernando, halis sa yung asyenda. Si Sining
605 na ni SM kay Carlo. Bueno, alam po ni Sabado, sabi nga ni, iyo po ni sa tuyang pikto ka naman ni Station Manager Olive. Kita po mag-iribanan na nagkapiro po sa mga isyu. Uy, mga direktor, pigasabi digdi sa naga may direktor kang kasuriko dos, action agad. Ano nang kunyan? Ay, inda. May ka na bagang sinabing kunyan? Kung apudang ka, ay tutok do kung saan, ay tutok do mga, ansimbag pati kayan, ang ingriel, ay baku ko yan, dumang ka mo sa, ay Sus Maria, isip abaa ka na. Dahil ka na dumang kandidato, dahil ka na manggagana. Bangon Aksyon Barreta. Malilintian ng katulos, abir daw. Isisay ni 605, kung di ko napapasala, si Kani, adapted sa ni Carlo Batalya, si Ninong ni Olive. Carlo Baldosa, abir daw. Carlo. Hello? Hello, isay po ni? Hello po. Isay po ni? Jimmy Di Mateo po. Ano po ning una ko, ano pong pwedeng maipagtabang mo sa sendo? Hello? Hello po. Ano tabi ta nakapod ka tabi? Ano may public service ka tabi, madam? Wala mo po. O sige, makumusta ka? Sige po, kumusta mo na po si dapat kumustawan mo? Sige po. Kumusta na lang po sa mga taga Minalaba, sa mga Antioquia? Ayo po, sige ni pangaran mo tabi, madam? Jimmy B. Mateo po. Jimmy Di Matira. Jimmy B. Mateo. Ayo po. Kumusta po sa sendong lugar? Okay man po, sir. Sige, ano po ba pa sa sendo? Hello po. Hello po. Ba pa sa sendong lugar? Dahil man po, sabigi po kayo ko sa San Felipe. Sige po, kumusta lang sa dong barangay? Sige po, salamat salamat po sa imo pag-apod. Ano to, manager? Ha? Salamat po kan sa imong pag-apod. Una ko pati si adapted sa ni Ninong ni Olive. Aha. Sige, baba muna. Tangaring may mag-apod pong mga pag-iriba. Oy, good morning po sa Partido area. Saro pa ni, mayong pangaran. Ha? Ngunyan, mapakitang promo. Monday pa, baka ini nag-aarap po daan eh. Mayo sa Punbok. Pasensya na po kamuta. Pigpaparatos pa po ni Miss Kim. Asin sa mga aliporistik di sa mga panregalo. Si nag-aarap po na ano po. Napoon pa lang kita. Sa luwad po, sa Lunes. Amay na Christmas regalo kan DCO KPM Asiman kan Cabral Bicolandia Supermart. May po ang regalo ni kan Cabral Bicolandia. Hamak-hamak ko may partner. November pa siya na. Oy, ang kapartner ko pala, hindi ko na unambitan, si Kapitan Perds Lusada. Pasensya ka, Kapitan, ha? Taakon, pig-arog ko lang na ponsemo ni SM. Kapitan Perds Lusada, sana po di mo magsilo si Kapitan mo dyan sa imong barangay. Anong barangay mo? Panin tubig? Alimbuyogon. Tama, Kapitan? Matubig pa? Ay, nagbaroto si Kapitan Toby Perds Lusada kan ang barangay Alimbuyogon. Kasuma si SM Olive dahil man nakalusot. Huli po kan tubig sa Tinampo, Milaor. Pigpara kuruanan niya po nimpodel si atama na urig duman sa siyali sa tangkal, yaon na sa Tinampo. Si nag-i-star, yaon na po sa Tinampo.
Kailan ang mayor dyan? Ano na nag-upload si SM Olive? Ano? Kay SM, kay Mayor Labas. Si Say ngayon eh. Garo baga itong may pigpipili. SM? Kung gusto mong makiamigo sana, manager. Ay kung gusto mong kalaban, okay lang. Ready kami digdi. Ready man si SM. Joke only. Kung aramo kan sarong mayor. Kami po, Mayor Labas, good morning. Inapoda nga kasi bago. Sisay kayo ni. Ay, at yan nga. Garo kang unethical sa pagsimbag sa imong cellphone. Salamat ka sa imong maray na back-accommodated. Kami po, dahil namin merwisyo, pwede kami magtabang, ano man na impormasyon, dyan sa imong pigbabang banwaan na. Sabi pati ni SM, plano pati magdarasyan ng regalo sa Milaor. Ngayon, garong daing gayo cooperative. Manager sa imo. Makiamigo ka, dahil ka maghanap nin kalaban. Bangon Aksyon Barreta. Nagpapatanid smart. Pirang minuto lang ko, abida, apodang ko sa kasurikono ta kasuma, mayo po nakaralog sa trabaho ta hulikan tubig ba? Paralisado po ang operasyon kan opisina, huli po kan na tubig ba dyan sa kasurikono. Di po nakaralog si mga empleyado. Pati na po si mga lineman, si Power Restoration sa Kasurikono, palyado ta, sisay matagbang sa tubig dyan. Paano pag balikan serbisyo kan kurente? Yan na po si General Manager An Alsisto kan Kasurikono. Anong apol sa mo tama, Manager? Ana o An, Manager? Good morning po. Buenos dias, Manager. Ano pa ang gusto mong apod? GM, An, o Ana? Arin po dyan? Kuhain lang po lugod, GM, General Manager, tamay General. Ano po? Iyo po, kumusta ako kay Director? Nagsimbag kayo sa cellphone. Manager, primero po, kan ba talaga pong totally pending mo na ang restoration sa Kasurikono? Purge, tayo kaming monitor tawid di Purge. Ang signal ni SM, tarig nagbabiyahe kaya nagpagyaon kami ngayong sa PNBA substation sa Pamplona. Iyo po, pira na pang munisipyo ang iguana po ni supply ni kurente after po bagyong Ulysses. Sa ngunyan dati dyan, pitong banwaan, iguana ng kuryente, ngayon ang ragay, ilalaog ni, ibabaypas ni muna ang ragay, ilalaog ni Sindaning Force sa Sipokot substation. Sa itong substation ka sa ragay, kay puan mo, napaalang mo na maray, ang ibang parte sa medyo may sa parteng baba na hagod ng tubig baha. Kaya ang ragay mo yan, ikukuha mo ng source sa Sipokot 5 and 8. Hello? Iyo po, ang ragay Lopi del Gallego, negative patabi, madam. Iba na tabi, daan ang Lopi, iba na Lopi, ang ragay, ilalaog mo nga na daw, kay ba na situwang barangay standard.
Kaya, parang gusto ito patay, yung target na mapailawan. Iya po. Dahil taga para balahon ta primero ang problema sa signal. Ano po, dahil manadugangan ni Bagyong Ulysses ang damages sa electric operative? Ay, ano sabi din? Dahil mo po nadugangan ni damages ni Bagyong Ulysses ang mga poste asin iba pa mga linya kan Kasuriko, no? Ang ano sabi din, nadugangan kami ng damages sa totoo lang, ito sa ng Saroli, kasi rin mo nakita sa pangat ng maray ng barangay na inilawan, kung naman kita sa uno. Saka ining damage mo niyan sa nasa substation sa Ragay, makakadaragat na din may mga babakalon kami, mga bagong part, kang substation, papatrabaho mi, makakadagdag pa ini sa tuyang damage. Pangun niya, nagdadalaga na kita sa 20 million ang damage kang Kasureto 1. Sige lang sa Saroli sa Ulysses. Linawon da po an solamente an may serbisyo nin supply ning kurente ang mga backbone line kan Kasuriko, no? Iguana tabi dan may mga laterals na kitang may mga ay good. Sige na ang palaog ni sa lateral sa may mga nagtatrabaho man kayan. Ang mayor nangon niya na gusto mi na kuta na ma-resume ang trabaho. Ining page road ni sa sa Pasiring Kamaligan and Gainsa. Sa nag-agi na kami sa Tinampo kang Malbong. Imbes na mag-agi pa kaming Sampalok, na bago kami utan, naglag kami ng 3-phase line dito sa may Tinampong agi sa Malbong. Alagad itong tutugdukan ni na pira na lang utak poste, mga anong na lang. Binalik, yaon kami dumang kampit sa unsi pagsama kang Ulysses, kaya napilitan kaming magpundo muna. Sa yan, isusurvey itong area kung pwede nang makatindog ulit kami ng poste sa aga resume ang trabaho duman sa Malbong para mailawan ni Angayin sa Kakamaligan. Iyo po, nagapot ang mga tagagayin sa mga pong aldaw kung pwede kita magtuga, kung kaya pa, kung orin tabi, madam? Next week, malaog iyan sa pag nakapuon kami sa aga, target ni mga tulong aldaw na trabaho, makakalaog na sinda. Sa totoo lang, Dan, itong sa haling poblasyon Pamplona, abot na muwat sa magayo na duman si Agi, swerte si construction ni. Kundi pag abot na iki sa may Tampalok site, tumba sa ng tumba kan sa tuyang poste, pagkapatindog na tumba. Kaya nagdesisyon kaming iagi mi na sa Malbong, nagtugtog kami 3-phase line, 6 tugpon mi. Ang duwang single phase, 6 tugpunan mi ng 8 poste para maging 3-phase na. Tapos itong ibang poste nga rababa, sigriribayan mi ng haralangkaw. 3-phase line na para mas magayo na ng agi Pasiring Kamaligan dahil ng kayo difícil kung sakali pang para manindas sa mga bagyo. Mas madali na sila ma-restore. So at least power restoration po sa ngunan, sige-sige. May kita pong target date, pati na po si lateral line and siguro po ang lateral lines. Kaya po siguro ang kooperasyon ka mga taga-barangay tangarig mas maparikas ang pag-restore kan na ilaw sa senda kanya-kanyang barangay, madam. Yung sabi dan, talagang kay Puhan naman ang tabang ninda na ito bagang paglaog ni si mga sanganing kahoy, nakairimkis naman, tangarig mapadali ang trabaho, lalo na ito sa inaapot ng service dropping. Ito nang pagsugpon girari kan mga naputol na linya kang Pasiring sa harong. Kung minsan kaya, medyo nahirap ako sa lineman ta. Sa haros mayo na ning pahingalo. Mayong Sabado Domingo. Kundi kung maarabalan lang ang sarong-harong o ang tirang barangay, grabe ang tama pang gataramon. Mga tao man lang po ang patuyang mga linemen. Ang pakiulay ko lang, magtarabang po kita. Sa ini po, mga araw ka ng kalamidad, ini po dapat is versus pagabot. Tarabang po kita itiyo. Sa kami po talagang kung pwede lang sarabay-sabay, kundi ang restoration po, ang number 1 po dyan na pig-observa sa safety. Okay. Ma'am, ang Kanurico o Kaiman Camarines Norte Electric Cooperative, iyo po ang nagatabang sando, kundi
Ang Canorico, may mga damage man po. Huli ka na nakaagi pa siya ng bagyo. Ano po, nag-pull out ang Canorico? Nag-pull out na si Canorico. Sa totoo lang nakagawa ikabangangal daw ng tinda. Nag-pull out tinda. And nagtugot man kami. Kasi siyempre may mga pamilya man ito. Saka may damage man ang Canorico. Kahit puwan man tinda duman. Pero sa Martes, may maabot sa tuya. Haling Sorsogon to. 8 linemen. May sadiri man na boom. Matabang pa sa tuya, yung Taribay. Nagagad akong tabang sa Sorsogon 2 Electric Cooperative. Dahil ka po pwede maka-pull out sa ibang electric cooperative ang kasuri ko dos medyo awad-awad ang augmentation, kasuri ko 4, ang nangyari po baga, bigusulungunan kan kasuri ko ano? Ang sabi din, ang Sorsogon 2 maabot sa tuya sa Martes, matabang sa to. Kami man ining pag-abot din sa mga augmentation force, kanibang co-op, magkaipuhan yung data, mas takul ang ganyan. May mga kontratista man kita na nagtatabang man sa tuya. Ma'am, ang ibang electric cooperative na pag-araman niya mo na nagpaplano na magpasanin resolution o siguro sa BICA, nagado mo na sa it's either sa mga power supplier as in sa NIA na di mo na kamo pabayadon ka mga obligasyon sa power bill, huli kan damages po ka nakaaging bagyo. Tas ang nga ni, labo-laboan sa idong rehabilitation GM. Ang ansaro na tigano, texto sa mga kapwa ko GM para magkatarabangan lang, lalo na sa mga nagrabing damage. Ang nagmahabad kami sa NIA ng moratorium of payment of our loans. Halimbawa, ang October, November, December, kung pwede, i-slide kami, January, February, March, ang pony. Yan ang saro. Ang ikadua, ini yung, kasi kung pwede, staggered payments lang kami sa mga power suppliers. Although, kami araw kaya na plano sa Kasureco 1, pero ang babos na koleksyon mo yan, si pwedeng i-remit, sige remit ni, ang pag-iisip ni kaya sa staggered payment, pag-abot ng maharabot na bulan, patong-patong na, parehas man lang ang epekto. Kaya ang ina-prefer min maray, sige ang barayadan kan mga tao, ang bayad po nindo kapos yan, sige remit ni, para po dikit ang satuyang atubangon na utang. Iga pa pong funding sa rehabilitation kung na-remit ka mo duman tapos hababa ang collection efficiency may pabaganin power supply? Ang tabi dan, ang Kasureco 1, kung tandaan nindo, ibo kita ni buffer fund. Ang mga member consumers na nagtataon 20 pesos kada member consumer kada bulan, biglalaan tayan sa sarong account na iyang pigul butantang panggasto pag-araw kaning panahon. Ikadua, duman sa kwartang ito, nagbabakal kita kang inaapod na buffer stock, kaya dakul kitang poste. Dakul transformers. Sa araw kaning kalamidad, may buffer stock kita, may buffer fund kita. Kung kita mahihirapan na matawang kitang subsidy, ang ano man ang subsidy, ibinabalik tayan duman sa kwartang ito. Kaya ito yan tigbabalik sa general fund. Pakumunyan para gasto sa operation. So gagamiton as revolving fund? Itong para sa buffer fund, para talaga sa kalamidad yan. Para sa kalamidad. Tangali po mas makusog siguro ang resolution ang BICA, magpas po ng resolution mahala po nga ang katandawanes, grabe as in ba pang probinsya kan Kabikulan. Naputol, i-redial ta si GM. Sana igwa pa ning load manager. Ever doubt re-redial ta po si GM Alsisto. Okay na, tayo nag-ring na. Hello, GM, pasensya ka na naputol. Ma'am, apigahapot ko, tawari po mas makusog ang resolution nindo. Pwede pong may BICA resolution na i-hold muna ang sa idong pagbayad sa mga obligasyon with the Depende siguro yan kung ano man ang
maray na kaisipan kan sa nguyang presidente sa Beka ngunyan. Baka iyo man yan sa iyang gibuhon, pero may na makooperar kami. Mauyon kami dyan. Si Senda pong electric operative, kabali po siya may dakulang danyo siya. Si Isay Tabidan, ang kasureko mo. Si Sir pong presidente ni Dukan Beka. Ang presidente ngayon yan, itong board president ng Canureco, si Engineer La Madrid. Yan ang nakaribay sa kuya na presidente kan Beka. Kabali po sila sa may mga damages ko niyan. Siguro, duman sa Tyson Ulysses, dahil ko aram ang sitwasyon, pero ako subkanduros bakakadto na harayo nga ni kita sa norte, siguro ako subkanduros sa si Tama. Ay, makikidamay yan. Kaipuan siya mag-lead na Kent. Tangarig dahil na magalat kan iba pa mga pagriba. Ano, GM? At ang report pa duman sa diet, may mga tumbang poste man na diet, ha? Yes, na haros intero kitang Bicol region na tinatamaan na ang electric cooperative. Kaya kaipuan ko sa talagang number 1 ang may maghiro para matawan man kitang subsidy. Sa harap mo bagaadan, ang mga electric cooperatives, non-profit man, ang satuya na singil, pang-remit lang gabo sa power suppliers, tapos sa satuyang operations. Makita ning talagang kumbaga, para sa kalamjad. Maringali ang kasureko na sa ikong buffer fund na yung ginagastos sa araw kain. Ipo ta. Madidipisilan, mababaon sa utang ang electrico. And mayang pambayad sa mayang subsidy. Kung halimbawa, sa ikong tisoy, ang kasureko 3, ang naging damage kan sa ikong tisoy, 64 million. Ang kasureko 123 million. Pero sa kuno niya mayang subsidy, haluyo ng 600 million tapos sa requirement, kaya doon sa muya lamang na pinirelease. Ilan ko pa, may release lang ito, pwede na itong panggasto para i-distribute sa ka-Unicef. Ano nangyari po si Sedang organization na Pilrica? May mga party list congressman na hain po si Seda mga port barrel, itabang po sa mga electric operative. Dahil ko, itong informasyon tungkol bendan, nabo kong mag-comment. Ipo pagkataan Pilrica, may mga port barrel ang congressman. May pwede man siguro iwaras man sa mga electric cooperative. At ang adig sa masunod na eleksyon, ibuto kan mga empleyado kan electric cooperative. Bako lang sila makikinabang man ang electric cooperative. Taksin da pag-eleksyon ay nakikinabang sinda sa pagikan organization ka mga cooperative nin elektrisidad. Bagong ipo tabi GM. Parang kaya dan sa itong inutang party list, itong One Care, ito itong napapasar na lay, itong inaapod na sa taoning emergency resiliency fund sa electric cooperative. May dapat itong 750 million a year na naka-allocate para sa mga arab kaning kalamidad. Sa ngunyan, di ko aram kung ano katong pundong ito. Nag-aalat man ko pa kami na marilisan lang ng kadikit para lang na may panggastoy. Ma'am, ito na itong mga kooperatiba na nagbabarangon, araw kang kasureto, bangon naman ko pa, kundi sunod-sunod na sunod-sunod na mga bagyo. Ma'am, sila na naman. iyo po. Taaro ka ni, siyempre, dahil maibitara na magkaigwa kita nin bagsak na collection efficiency, kung dahil po makakoopera ang mga member consumers, siyempre, gabos kita apektado, bako ng electric cooperative, pati na po ang mga consumidores. Ang masarap ang sabi, iba na gusto lang ipaabot, ang bako na pong pagpasalamat, ang application, grabe na ito sa mga consumers. Kung nahilang mga collection centers, kung paano kung para bayad. Grabe pasalamat, mas kimapating na. Ngayon po din, sa pagbayad, kasi ang barayadan mo niyan sa due date. Sa kulaon na pagpasalamat nita, talagang kaituan makabayad kita sa power supplier. Ako po, ang sa kuyang paninindogan dyan, pag may bayad ang tao, i-remit me. I-remit me ang bayad ng member consumers sa
ito yan, papadumanan talagang kwarta niyan. Bako yan para sa ibang sasentro. Kaya, nakakatakong na maray sa indang kooperasyon nun yan. Pagbayad, sa mga pagtao sa mong informasyon kang dami. Salamat ka maray sa satuyang member consumer. Ma'am, Director ka po kang Kasuriko 3. Kumusta na po ang Kasuriko 3 ko niyan? Kung nagpapigan, ang Kasuriko 3, bago kita nag-Ulysses, kasangon yan, syempre, mauna man sa uno. Pero bago nag-Ulysses, may ilaw na duman, energized na ang substation sa Bula. Kaya napailawan na ninda. Ang narukadyo lang talaga duman, itong kartong na nakabuhit. Bato. Pero sige, yung damage kang Kasuriko 3, para mo dyan, nasa 82 million. Pero po si damage 62, 64? 82 sa Kasuriko 3. 82 million, 82.3 million ang damage sa Inda. Sa Kasuriko 3. Si mga poste, linya, asin iba pa? Okay, nagagarbol na po ang signal ni GM. GM, manakong kaputan, si gusto mo pong ipaabot na pangapodang minsay sa mga taga Kasuriko, no? And maging po sa Kasuriko 3, diyan po sa Rinconada area tabi. Guay tabi, GM. Hello? Naputol, nawara na ang signal ni GM. Itry tagyaray. Itry importante ang paisipo sa mga member consumers sa hali sa idong general manager kan Kasuriko, no? Ay siban dyan sa Kasuriko 3 sa Berdaw. Tiga-apod ang tapagaray si GM at is unattended or dahil na po nakukontak or totally maana po nin signal ang sa iyo pong area kun yaon sa isang ngunya nagbibiyay. Last call. Aber daw. Ay ko. Okay na. Nagring giraray. Ma'am, asaro lang tabi man ta medyo nagagarbol ang signal. Ma'am, ultimo sa imo pong pangapuda kay man na minsay sa mga taga Kasuriko, no, asin Kasuriko 3 sa tabi, ma'am. Ako po nangangapudan para sa Kasuriko 1 bilang sa inyong general manager. Kadikit lang po na pasensya. Ang restoration po, dahil po ni mabibigla. Number 1 po, safety nindo. Ikadua po, ang talagang dakulaon man po ang damage ka. Sa tuya, kaya dahil naintindihan tabi GM. Ma'am, pasensya ka na taan signal kan sa tuyang mga telcos sa gabos kita apektado. Diyos mabalos sa General Manager Ann Alsisto kan Kasuriko. Ano? Kan sa imo pong pagpaundragonan tagariga luwat kita makapaabot impormasyon sa mga member consumers kan Kasuriko 3 asin Kasuriko. Ano? Thank you, madam. Mayo na. Okay na to tish ta si mga impormasyon. Ang apile po sa mga member consumers magtarabangan. Uy, sa mga bako lang po sa Kasuriko, no, kundi gamos na mga electric cooperative sa Bicol. Ang lateral lines kay po ang tabang kan mga taga-barangay. Dahil po mag-asa, taka mo nag-aasa man na mapabulusan tulos yung supply ng kurente. Kung dahil kita matarabangan, may mga barangay electrician dyan, kung sa idong linya pasiring sa residensya, naputol kang bagyo, asikaso na, tangarig mapa si kurente, ready na. Paglawag kan supply kan kurente,
diretso na sa idong harong, mangyari kaya si ibang harong na pagtaraid nindo, may kurente. Iyan po sila ay nagkaiguan ng diferensya sa idang mga lateral lines. Si Mayo ay maasikaso kung sakana, kung may supply ng kurente. Kung Mayo po, ay apektado po kamo. Mapanagos sa pagkatapos kanda kay pero mga pagiramdom, hali kay Perds Lusada. Gusto ko, okay ka. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan. Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan. Ano man ang dahilan at di mapakali sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan. Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maginhawang pagising. I-Biopatch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango! Sir Fabcon Charcoal Fresh. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa, pasalubong ko ha. Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay. Magandang araw po. Ayon sa statistika ng pulisya, halos araw-araw may motor accident. Sanhin ang kakulangan sa ilaw o signal lights, overspeeding, overtaking, lasing, at di sapat na kalaman sa batas trapiko. Ma, yaon si Papa. Ay, salamat. B, pasalubong ko. Atlantic Nutri-Slice. Wow, paborito ko yan. Salamat pa. Mwah. Hi, Gum. Hamot talaga kang agum. Sus, ng bola ka pa. Diyan na daw, makakana kita. Ay, huwag hayaang maghintay ng habang buhay ang iyong mga mahal sa buhay. Be a defensive and responsible driver. A drive safety reminder from Atlantic Bakery. Ito ang tunay. Kagat na.
Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ang lokal na gobyerno kan Ciudad ng Iriga sa pangingenot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakeribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Thank you, partner. Sabi po kan nagkapira mga texter, mayo kaya nagkaiguanin traslasyon, kaya sunod-sunod po ang bagyo digdi sa Bicol. Saro sa mga panata kan mga Bicolano, iyo po ang traslasyon kina. Kaya lang, bakit kita po magiginibok kung yan po ang sedong opinion nindo, pero tulo na kasurod-surod na mga text about po sa isyong iyan. Tulo po si text ko niyan, ano kaya tadaydan kaigwanin translation procession. Ang simbag, huli po kan pandemic. Ang simbahan, naglilikay, ang mga debutos naglilikay, mahala po yan. Pati-pati po baga tinamaan man kan COVID. Yan po salin na si Hil de la Cruz. Hila, good morning. Okay, Dan, thank you very much. Maray na pagkaaga. Maray na pagkaaga pong Sabado. Mainit ang sirang kansaldang. Pwedeng maglaba. Paalang ang linabahan. Pwedeng magbunag. May mga bunagon. Alagad, sabi nga yan, dahil ang okuparon ang tinampo sa pagbalad ng Paroy. Dan, talagang... baga, Hil sa Milaor, napiritan na mag-restart sa gilid kantina po, nilantopan ng tubig. Totoo yan, Dan. Igwa nga ni ako ning kasudma, igwa ako ning barkada, na ang gamit nila tricycle papuntang Sipokot, alagad dahil naka-abanti, dahilan nga ni kan hararom na maray ang tubig baha yan sa Banwaning Milaor, Camarinesor. Sa tinampo yan din mas lalo na itong yaon dumaan sa ibabang parte kan tinampo. Itong yaon sa gilid kan na agaro sulong, mas lalong hararom duman hanggang liog ang rarom kan tubig. Yung trasanto sabi digdidan sa Naga, igwapa kita ng mga nakakapirang barangay, arog ang barangay Triangulo, Mabulo, Sabang, na talagang lubog pa man sa tubig baha. Asin tayo ni akong nakaulay ng mga barangay kapitan na sa ngunyan tabi palandan na posibleng limitado lang ang sa indang isa pagwaras kan mga relief goods o ayuda sa mga apektadong mga sa itong kababayan na naapektaran kan bagyong Ulysses na kung saan nakadamay na nga itong bagyong Rolly na kung saan talagang nasasagitan sila. Dahil nga ni kan ubos na palang tabidan ang sa indang calamity fund na kung saan sabi maanong karumari alliance sinda para lang makatimos ning mga maibabakal na ayuda. Siya ang barangay Triangulo talaga nagagigibos sila ng paagi ang nasa liderato ni Kapitan Alan Bereso na talagang mahanap ng pundo para lang makawaras ng ayuda sa mga apektado. Yung man sa barangay Mabulo, sa liderato man ni
Kapitan Ramil Hob na talagang nag-ano nga nila, nag-isertika po naman sa mga pangwaras na ayuda. Dahil nga nito talagang ang mga calamity fund, inut nang nagastos ka na kaaging ito bagang pinawaras ka na magabungkaras ang COVID pandemic adig sa Laugan Ciudad Dingnaga na talagang duman man nagkuha ng mga ayuda ang mga barangay. Kaya yan, Dan, igwan ng mga barangay na talagang medyo limitado lang, kaya po dahil mag-asa ka ng isiro sa barangay, garo limitado lang. Priority lang databi dan itong talagang nangangaipong maray ng mga apektado, kaya yung nag-aakaaging mga kalamidad digdi sa Laugan Ciudad Dingnaga. Okay, yan mga supreme dagdag informasyon para sa 97.5 Bangon FM, ini Mansil de la Cruz, gusto ko okay ka. Thank you, Hila. May mga text messages po digdi sa OKFM cellphone. Kaya lang, dahil ko mabasa nag-report sale, nag-aapod sa mo yung mga pag-iriba. Yaon digdi, Sir Danny, good EM, sa totoo lang daw, ayon sa mga lulot lula ko, na paniniwala na marami pag may epidemya ang bansa ubong daigdig man ang mga sunod-sunod na bagyo sa atin na bansa ay para itaboy ang ikinakatakutan na COVID. Meaning, sabi ng mga matanda, dinadapit ang virus niya, naghihirap. Nakapira pa po ng mga text messages. Pasisyahan na po kamo. An oras di peligro, abi daw, kung maapod sa pag-iripa, mag-apod na tangaring makahabol kita sa oras. Pero isaro lang po ni, sabi ta kasi bago, pawalatan ta niya. May direktor, ano po, kan nagkakandidato, nagaparasabi, action agad. Saro na siya nakariparo ka na dyan po taga Urban Poor, taga Barangay Abilia, dyan sa may Bayawas. Hay nga na si direktor, dahil mila mga nahiling, katungaya, action agad. Direktor po kang Kasuriko Dos. Pag dumanan mo, apudan mo, sasabihin, ay, bako ko yan. Dumang ka mo. Ay, dumangay sa technical. Nag-aapod duman sa mo yan, ang meaning ka yan, at abangan mo kung paano makakairo ang technical. Bakong itutok mo doon, tama. Pero, bigasabing aksyon, dahil kalaman nagpiling sa mga barangay, nakaulmong ko na sa imong harong, kung sa bagay, dahil ka nagaparehero mo nang mayong eleksyon. Yan po, bigasabi talaga si sentimento kan mga butante mo kan nakaaging district election digdi sa Kasuriko do sa Ciudad Dingnaga. Di, para pangako ka pa kan sabi mong action agad, nagaano ka? Turog agad? May nagapod sa po ni. Hello, good morning po. Good morning, Sir Danny. Si Carlo po. Ay, si adopted. May iba naman sa imong cell number. Walo kayo kung load sa Globe. Anyway. Bata mo na rin na bata mo na ginamit mong cellphone. Si Saro lang, Sir Danny. Si Kadua. Mayo po nga Kadua. Ay, pigatago mo naman kaya. Mayo po. Ay, mayo ta sa Ire. Pero sa... Sige ta. Ano ang barita tapos makabot kita kung saan? Po, Sir Danny, ang niya na pagkaga, makakaulita si Engineer Joel Martin. Kumusta ang waste collection nindang yan? Naramdaman baga na pirang aldaw, makalis ang bagyong Ulysses. Kumusta ang waste collection ninda? Engineer, good morning. Live kita niya sa OKFM Naga. Sa Angkor po si Sir Danny Aureos. Hi, good morning, Sir Carlo, Sir Danny, maray na aga po. Nasa tinampo na naman kita. Engineer, good morning. Good morning po. Ano ta nagparahubing kung napagkatapos kan bagyo? Nailinta ka sa Kasuriko Dos? Deta ka na nabisto. Nga na ako naghubin ang engineer mo.
Nakabalyo na sa kasareko, Sir Dan. Ano po ta naghubing ka kan despite kang kapag alam mo kung nakaaging bagyo naghumilugod? Ano sir? Sir, kumusta po sa tuya pong trabaho sa SWMO? Pagkatapos po kan bagyo may mga nahilimpi kayo mga ragpa, kadakol po mga tambak panin na basura. Pagkatapos lang kan bagyo talagang kadakol basura, kadakol ako to na grupo ni Engineer Martin. Totoo yan, Sir Danny. Tangon yan po nga ni, si grupo ta, naghahakot na naman ng basura, naghahakot ng ragpa. Halos po, sige ang pangsubli ita ng gamit, may instruction po sa itong alkalde na matapos-tapos na po tulos ang paghakot po kang basura. Tapos siyempre po, nagpaparong po ini. Ngunya na aga po, hali po kita duman sa Barangay Tinago. Nahiling ka po si mga basurang nakatambak, si ragpa pa. Tangon niyan po, may saro kitang truck, apira po yan kasi regular na ruta. Kaya po, ang sabi ko po kay Kapitana nga, kung abalik lang kami, mahanap pa kami ng truck. Ngunyan pong aldaw, sabod po sa aga, ang konsentrasyon po kung paghahakot, yan po sa may partikang Barangay Tinago, Sir Danny. Tangani po na ma-maximize na po ini. Tangon niyan po, kaya baga, mga main streets na malinig naman, although ikaw pag-iraray mga pira-pira na mga tambak ng mga ragpa. Pero po halos majority maray na po kita. Ang concentration po kan sa itong opisina sa loob na po ka mga subdivision. Sa mga interiors po kang barangay. Kaya po liwat, kami po nangangapunan giraray. Masubli giraray kami ng mga equipment, masubli po giraray kami ng mga darakulang truck. Tangani po na ma-maximize na po ang garbage collection sa Naga, Sir Dan. Paggadyan ko sir daw sa City Hall, ano ko takadako lang na akong truck digdi. Ano po ni reinforcement kan sa mga opisina sir? Hello. Sabi ko po kan nakaaging sarong adda may mga nakapirang truck na sa private. Ano po ni reinforcement sa paghakotin basura? Ay iyo po, nakiulay po sa tong alkalde si Mayor Nelson. Napasurubli una muna po ka mga private contractor ang Naga. Kamuya po yan nagre-report para po ma-maximize nga si effort. Ang garbage collection, Sir Danny, pati na po si Ragpa pag-collecta po kaya. Tangani po sabi tangani, ma-maximize na po at least by Monday. Kadikit na lang po ang hakoton pang mga basura at si Ragpa. Sir Danny, sa intero po mga tinampukan syudad. Ano po, binawi na? As pag-araw po kaya kaning Sabado, hindi nagkapaaram po ang iba. Pero po, si Engineer Aman po, Saturday, apira lang ang Domingo. Sige po ang pasubli nila. Ang ulay niyo po kasuugma ni Sir Boy Aman, magsabi lang po na kung kayo po ang pa. Sige po. Saan ngunyan po ang Sentro Canaga, maana kitang problema? Ay upo, Sir Danny, na ma-maximize naman. Although ikaw man talaga giraray nagruruluwas, aday naman po baga na nakupuntol na intiro, pero po pagluwas kayan may naghahakot kita. Ang concentration mo niyan, Sir Danny, kang paghakot sa mga subdivisions po at in mga interiors kang barangay. Tangani po na abuton ni naman si mga sulok ng lugar po sa barangay, as in sulok ng lugar po sa gabos na. Igwa kita, Sir Danny, ng halos 40 subdivision sa Naga. Si Dakula po yan, kasi sa ralit na subdivision. Nakaipuhan ta pong saro-saroon, tangani po na ma-maximize na po si collection effort, collection efficiency sa minamanda po as in sinusugo po kan sa itong alkalde ni Mayor Nelson Ligasio. Sir, sa collection sa 40 mga subdivision, naka 50% na madagda, sir? Ang hiling ko po, Sir Danny, ang basura po regular, nalalaog po yung gabos. Kaya alam ko may mga barangay na talagang may mga subdivisions na ini po nga ning partikang Clopa, Karangahan, medyo alangan ba kita, Sir Danny, may mga tubig pa. Igdi po sa may partikang Santa Cruz, may tubig pa po. Igdi po sa may partikang Mabolo, ikaw pa. Kaya po pag medyo piglilipasan ta muna yan, mag-upa-upa lang ng tubig, sinda naman ang kukolektahan taning basura. Sir, ang reparo mo lang sa sendong parakotin basura, dapat ano ba po din nagagamit din face mask? Delikado po ang sedang trabaho. Totoo yan, Sir Danny. Daw ang nga ni ako, sige man ang pansita ko kaya. Ang paliwanag po ninda medyo nasusupukate, siguro hinahali muna. Sabi ko magpahingalo, maggilid, magpahingalo, tapos halio ng face mask.
Pagkapahingalo po, ibalik ang face mask, hakot na naman kita ng basura. Talaga pong magamat man ang trabaho ninda, pigpipirit na pong intindihon. Kami po nga nagsigang pansitami, dapat may guantes ka, dapat po naka-rubber shoes ka o naka-rubber boots ka. Tangani po na dawa po siri-siribot kita, pigihiling tamang girare po si safety ka sa itong mga empleyado. Sir, may text po digdi, question, ano daw na makisabay sa traffic ang paghakot nin basura? Totoo yan, Sir Danny. Hindi po baga sanagan na malisyahan ka. On po kan si Bagyo, duman pa sa Kinta, nagdakul po si traffic, nagdakula. Pero, Sir Danny, sana po maintindihan kita. Kahit po hanta pong sumuray. Pag data po yan, kinua. Sir Danny, ang paghakot ang basura, aldaw banggi na po. Pag data po sinabayan, ay lalo po madagdag ang basura sa gilid kan tinampo. Kaya po ang hinahangad na po, mag-iyam po magbanggi, mag-iyam po mag-aldaw. Si pasensya na lang po na nakikisabay po kami sa traffic. Tangani po na ma-maximize naman po si airport at syudad na dali-dali po na mahakot sa itong mga basura. Iyo po. Palaptig di, ano daw kung agang amay sinda maghakot basura? Sir Danny, nagpupuon po kita alas 3 ng magahon. Totoo po kang medyo mayo pang kuryente, talagang aral daw kita mga alas 5 yan. Pero ngunyan po, Sir Danny, na may kuryente na kita, majority po kan mga tinampusan na may kuryente na. As early as 3 to 4 o'clock po, nagpupuon na kita maghakot ng basura. Sa hiling ta po kaya, yan si pinaka-best schedules. Matanga, tapos maagahon. Tangani punday naman kita maka-perwisyo pa man sa traffic, makadagdag sa traffic. Kaya lang po, sa panahon po na naghahakot kita, inaabot kita ng medyo oras ng traffic dyan sa mga tinamputa. Minsan alas 8, alas 9, alas 10. Na totoo po yan, nakakaulang na po kita sa traffic. Pero po, hagadon nilang si pasensya, as in pag-intindi ng mga tao. Nakaipuan mo itong sumabay, otherwise po, mabata na po si basura. Kaya po, igihinguhat naman iyan na makolekta on time. Kasi po, sige, kaya ang ruluwas pa man, dahil naman po masabihan, basta may basura baga kitang mga Pilipino po, Sir Danny, mga taga-naga, niluluwas po ini sa mga main streets. Iyan po ang pigahakot. Okay. Sir, ultimo na lang, ipalapil na po, kumusta na po ang dumping site po din doon, solid waste, diyan sa Barangay San Isidro. Total po nagabit na si 5 hectares. Hello, sir. Hello. Hello, Carlo. Ano nangyari sa mong hawak diyan? Hello? Hello? Hello. Hello. Siya po ko tabi, sir. Kumusta na po si Sedong apuranin basura diyan sa San Isidro? Nagagamit na po si 5 hectares? Ay, iyo po. Although, Sir Danny, ang kuyan po, ang wastewater treatment facility, talay pa po. May pigahalat pa po kitang mga machineries na mag-arabot dahil sa po ito ginagamit. Pero, dahil pa man po kita nag-uula ng wastewater sa Yabu River. Ang ginagamit na po, Sir Danny, ngunyan, recirculation process. Hello, Carlo. Naputol an sa imong signal paki-redial tabi tangariga matapos na sa tuyang interview ki engineer tangariga aram ko sige ang libot kay ni engineer. Mas daw nga ni Sabado ang sulod waste mayo po nin pangalo adlaw banggi Sabado Domingo holiday sige po ang sedang hakot ni basura. Ano nangyari sa imo, Carlo? Abi daw. Hello? Sir Danny, naputol. Okay, sir. Okay, sir. Opo. Sir, Matapos ko po ginaray. tapos go tabi, sir. Ang sa tuya pong sanitary landfill, Sir Danny, operational na po.
Igwa kita ng basura, nilalaga on a daily basis. Igwa po kita cover soil on a daily basis. Ang pigahalatan na lang, Sir Danny, sa Satoya pong sanitary landfill, maging operational na po siya sa tuyang wastewater treatment facility. Kaya po kaya nag-aarabot si mga machines kaya ito. Pero po, ang ginigibo which is approved by the DNR. Ito po magasartaning recirculation process. Gusto pong sabihin, sina-accumulate na list, binabalik na po sa basura. In that way po, mas napapadali si paglapa. Kaya lang po, may panahon lang kaya ang recirculation process. As long as makompleto po si deliveries kan mga machineries dumaan na po kita sa standard na procedure na papagyo na po sa Licey wastewater treatment facility. Okay po. Hello. Okay po. Opo. So bagsakan pa lang si basura, tang ginigibo ba kanino pagkapon ng paghulog ng basura tatambakanin daga. Maapa Yes, si sir, yes, sir. water. Daily cover po yan. Ano po, mapang targeted ko na rin matatapos ang project? Ang sabi po kan si contractor, baka po bago mag-December maabot po ito. Nagkaarabala po kaya sunod-sunod po baga si Bagyo. Tapos may mga dokumento pagaroon kay Puhan na arayuso. Ang sabi po kan sa itong city engineer, hinahanap naman lang po si machinery na mag-abot sa naga. And then, i-install po ito. And that's the time po na magiging operational na po sa tuyang wastewater treatment facility sa Bran. Okay. Sir, Diyos mabalos and mabuhay ka po. Adlaw Banggi, Sabado, Domingo, holiday, sigan trabaho ni Engineer Joel Martin, pero naguhubin. Thank you, sir. Salamat, Sir Danny. Good morning po. So yan tabi, Sir Danny, si Engineer Joel Martin, nakaulit ang hinapagkaga, katakod ka na sa indang waste collection, siring man, so mga iba pang impormasyon na duwag ni Engineer Joel Martin. So yan po ang sa kuing informasyon ni napagkaga. Carlo. Yes po. Si Sayan masadit sa dong duwa? Nisay po. Si Engineer siya kay ka? Ay, si Engineer po. Mas bewit si Carlo? Medyo may timbang lang. so yun, Sir Danny, yan sa kanyang sa informasyon. Uy, kumusta pala ang Ocampo? Ang Ocampo, Sir Danny, mayo pang kuryente. Paning kuryente? Madiklum pa ang Banuan, Pero sa Ocampo. ibang Banuan kang partido area, iguanan Iguana supply ng po. kuryente? San Jose, iguana pong San Jose, iguana ng Goa. Pero sa Ocampo, mayo pa. Baka dyan pong Banggi o sa Aga, baka iguana. Pero naglalaw ang mga taga-Banuan Ocampo na sana magka-iguana tama naman gid maging kaulangan ngunyan tamarin ang panahon ining mga wire na mga nagpurotol kang minaging bagyo pinaghusay naman ngunyan kan mga lineman. And baka ngunyan na si Mana or sa Aga, Sir Danny, may kuryente na Ocampo. Sa supply ng tubig, taan na Partido Water District, kadakli ka mga Banuan, mayo ng tubig. Iyo po. Ang barangay may nakakonekta kami sa Piwad, sa Pili. And ang Central Campo, gawan sa diring water supply. Ang iba may mga dibumba, sugri po baga Sir Danny. Pero ang Partido area, dito pa umapakita na kukuha informasyon kung naibalik na ba so Partido Water System ninda. And nag-aasa na lang ini siguro sa mga water refilling station. Kaya baka ma-feedbackan kita sa sunod na semana kung ano nang kamugtakan kang Partido Water System. Sa araw kaning panon, Sir Danny, may nilit na pinag-iusay naman yung kang mga na management kang Partido Water System. So yan, Sir Danny, sa kanyang informasyon na pagkaga. Sige, nakutugturaok na, baka siguro magbulang ka at o kay sa Aga, preparado ng sa imong pulang manok. Thank you. Yung mga tugang si Carlo Baldosa sa saya pong pagkipag-ulan na mo digdig kay Engineer Joel Martin. Bueno, tinapos na lang si interview kay Engineer. Nakasubra na kitang oras. Ang importante
public service, dahil bali po mag-overtime. Oy, good morning po dyan sa si mga nagasarod pa sa Naga Public Market. Good morning po dyan si mga yaon sa sentro, si Cabral Bicolandia Supermart na nakantabay, si mga nakatutok po digdi sa DC OKPM. Sana po igwa pa kita nin pansaod. Tangunan Pizza 14. Igwa na po nagsudonin amay. Si Kim nagpa-advance sa Kasibago. Nagdigdi na si Hill. Si advance na Hill pera 150%. Ha? Bueno, maparam na po kayo sa ngaran po kan mga pagriba na nagpaabot yung mga barita lokal. Carlo Baldosa, si man Hill de la Cruz. Salamat po si mga nakonekta po na entrevista si General Manager Ann Silvia Alsisto kan Kasurico 1, si man kan Kasurico 3, si Engineer Joel Martin. Diyos mapalos po kan sa doon pagkatabay, lado teknikal, Kapitan Perge Lusada, nansidang barangay, sinasano pa po ng tubig dyan sa Milaor, kaya ang sayang baroto, daradara po digdi sa istasyon pagpuli, isasakay na sa karetila, mapasiring po dyan sa Mabulo, tangaring magpasiring sa Milaor. Diyos mapalis po kasi sa Dubagtabay, ako po si Danny Aurios. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon, angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon, angat ang lakas mo. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Choice macaroni salad na! Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya
Pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Puro natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. As I look into your eyes, I see an angel in disguise, sent from God above for me to love, to hold and idolize. And as I hold your body near, I see this month through to a year, and then forever on till life is gone. I'll keep your loving near. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You opened doors that closed in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And when I feel like hope is gone, you give me strength to carry on. Each time I look at you, there's something new to keep our loving strong. I hear you whisper in my ear, all of the words I long to hear, of how you'll always be here next to me to wipe away my tears. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You opened doors I closed in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And though the seasons change, our love remains the same, just like a rose. You face the thunder when the sunshine turns to rain, just like a rose. You treat me like you treat me like you give me room, you give me room. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You opened doors I closed in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like
not saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Gusto ko, okay ka. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart.
smiling back at me. It's like all my dreams come true. I am afraid if I lost you, girl, I fall through the cracks and lose my track in this crazy, lonely world. Sometimes it's so hard to believe when the nights can be so long. And faith gave me the strength and kept me holding on. You are the love of my life, and I'm so glad you found me. You are the love of my life. Baby, put your arms around me. I guess this is how it feels when you finally find something real. My angel in the night, you are my love, the love of my life. Now here you are, with midnight closing in. You take my hand as our shadows dance, with moonlight on your skin. I look in your eyes, I'm lost inside your kiss. I think if I'd never met you, about all the things I'd missed. Sometimes it's so hard to believe when love can be so strong. And faith gave me the strength and kept me holding on. You are the love of my life, and I'm so glad you found me. You are the love of my life. Baby, put your arms around me. I guess this is how it feels when you finally find something real. My angel in the night, you are my love, the love of my life. You are the love of my life, and I'm so glad you found me. You are the love of my life. Baby, put your arms around me. I guess this is how it feels when you finally find something real. My angel in the night, you are my love. My angel in the night, you are my love, the love of my life. Donny Osmond. This is fun. Is this fun? Are you guys having a good time? Okay. I'm so glad. Me too. We are having a blast. You had my good friends with me, and you're here, and what could make a better evening? So thank you. Gusto ko, okay ka. Staring at the moon so blue, turning all my thoughts to you. I was without hopes or dreams. I tried to dart and in a scream, but you saw me through. Walking on a path of air, see your faces everywhere. As you melt, as hard as
stone. You take my hand to guide me home, and now I'm in love. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. Living in a world so cold, you are there to warm my soul. You came to mend a broken heart. You gave my life a brand new start, and now I'm in love. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. Holding your hand, I won't fear tomorrow. Here where we stand, we'll never be You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. You become the meaning of my life. You become the meaning. You become the meaning of my life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening. Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws,
gift wraps and boxes, as in gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Chengson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder, good for cooking, hot and cold beverages, best for your coffee, walang kolesterol, calories at carbohydrates, kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki Groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug and Grandmaster Mall Naga. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo'y laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. Hanap mo ba ay gamot na mabisa para sa iba't ibang sakit? Mag Santon Plus Herbal Capsule. Mga plus Rilota from Sanangin. Dati, mabilis ako noon napagod. Nung umpisa, nakainom ko ng Santo. Manda yung pakiramdam ko. Tapos, di ako na mabilis napagod. Santon Plus. Abuse. Epektibo. Santon Plus. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. Dalawang kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral de Galandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
Gusto ko, okay. Okay FM, gusto ko! Okay FM. C is for the candy trimmed around the Christmas tree. H is for the happiness with all the family. R is for the reindeer prancing by the window pane. I is for the icing on the cake, the sweet, the sugar cane. S is for the stocking on the chimney wall. T is for the toys beneath the tree so tall. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for old Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make up the Christmas list. S is for old Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, Where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. May your days be merry and Malinaw, mausog, na nadadangog sa Kabikulan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso mayroon na naman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ang aking laging hawak. At hindi kanya bakit ngayon dumating sa buhay ko? Pilit
Sipong gusto sa mainit ang mundo, kay hirap nang wala sa piling mo. Ginawa ko ng lahat para sa atin, ngunit ika'y nagbago ng hangarin. Kahit wala na tayo at masakit man sa puso, ay hindi mawawala mga alaala. At hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa, hindi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa ulap ang tagpo. Mananatili ito at hindi magbabago. Ginawa ko ng lahat para sa atin, ngunit iba pa rin ang nangyari. Walang tatalo sa lahat ng dinanas ko. Pagnanais na ika'y mapasa aking muli, at hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa, kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa ulap ang tagpo. Mananatili ito at hindi magbabago. Kahit malayo na'y malapit ka pa rin sa aking puso. At hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa, kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa ulap ang tagpo. Mananatili ito, mananatili ito, mananatili ito, at hindi magbabago. At hindi Gusto ko, okay ka. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream, nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Live a
one smile, you take my breath away. So hold me close and stay with me now. The closer I get to touching you, closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. The little smile, that special smile, twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and Okay FM! Gusto ko, okay ka. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan. Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan. Ano man ang dahilan at di mapakali sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan. Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maging hawang pagising. I-Biopatch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Hoy Besh, hindi ka man palan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Hasta ngunyan, idikit ta sa Urig, Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Wara ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-stop section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa anim na pirasong pipil, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat
Nandyan na sa antena. Gamit ni kuya sa eskwela. Nandyan na sa antena. Halika na sa antena. May swerte pa sa antena. Luis? And Alex for Rexona. Daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin. Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day. Cause I break the mold. Me down when I get up, I turn to gold. My head, my say, I get up and face the day. Whatever they say, I'll do it my way. I flip my hair and say, face any day, do it my way. Just like my hair, my say, you can play, this is my prey. Cause it's my hair, my say. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Kumukuti-kuti-tap. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Okay FM. Gusto ko, okay ka. I was almost about to lose my faith. Was still dreaming. Feared it was too late. But then you came along to my surprise. And stole my heart before my very eyes.
Makusog na nadadangog sa Kabikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Ang sarap ng natural. Kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Kasangga at Kalusugan. Buong pamilya ay sumasaya. May agaricus plus, simul mushroom na. May pares chincing spirulina. Kapag iyong natikman, check ng gagana-ganaga. Mark Cafe, number 1 po na kape. Mark Cafe, sa araw man o sa gabi. Mark Cafe, sa budget ay sulit pa pre. Ang sarap ng sarap ng natural pag Mark Cafe. Ang sarap ng natural pag Mark Cafe. Kasangga at kalusugan. Kasangga at kalusugan. Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, muli po isang magandang araw. Welcome sa programang Kasangga at Kalusugan. Kapiling niyo na ang inyong mga lingkod. Kasanggang Zyrene Viloria po, magandang araw mga kasangga. At syempre si Kasanggang Ace Villapando po ito. Kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang mga kasangga po natin sa amang panig ng Pilipinas at syempre maging yung mga nasa ibang bansa, kasanggang sa mga nasa ibayong dagat, no? Kumusta na po kayo sa inyong mga kinalalagyan po? Marami po tayo mga tagapakinig na nakikinig. Yan, sa pamamagitan po ng ating iba't ibang mga social media platforms, kasanggang say. Lalo tigit yung mga nasa bahagi ng Europe, yung mga nasa bahagi ng Amerika. Kumusta na ba? Sino bang lumamang? May bago na ba Pangulo? O mukhang lamang yung Vice President. At hinihintay na lamang ang final count. Sa mga oras na to baka meron ng resulta. Okay, so eto na kasanggang say. Ngayon po ay panibagong araw na naman at muli panibagong 30 minuto na naman ang ating pagsasamahan. 30 minuto ng Alternative Health Radio Program tumutugon sa pangunahing pangangailangan lalo higit sa pagbibigay ng mga impormasyong kinakailangan malaman ng mga kasangga po natin. Kabutihang dulot po ng mga herbal products. Ipapakilala po natin sa mga kasangga natin sa ating programa at lalo tigit yung mga benepisyo kasi hanggang sa ng mga produkto po natin, mga impormasyon, practical tips at kung ano-ano pang tatalakayin sa ating programa ngayong araw dito po sa Kasangga at Kalusugan. Welcome Kasanggang Sai. Maraming salamat Kasanggang Is at yan na nga po yung atin pong laging pinapaalala pa rin sa ating pong mga kasangga. Kailangan po tayo ay maging observant sa lahat po ng atin pong mga ginagawa at syempre ganun din po sa atin pong mga kinukonsumong mga pagkain, di ba mga kasangga? At syempre pa ay kailangan talaga ay palakasin po natin ang atin pong resistensya ngayon pong tayo po ay nasa panahon ng COVID-19 at syempre pa nasa new normal. Bukod po sa COVID-19, marami pa tayong mga kinakaharap na iba't ibang uri po ng karamdaman mga kasangga. So kailangan talaga ay alagaan po natin ang ating pong kalusugan. Speaking of alagaan ng kalusugan, kinakailangan po nating palakasin pa rin yung ating resistensya. Parang ang mga sakit po ay tuluyang dumistansya sa ating yung mga
karamdamang kumakatok, no? Anytime maaring dumapo sa atin, ano, wag naman po sana na po. At sa ganitong mga paraan, no, mas mabuti po yung prevention, ano, ang pagtuunan po natin ng pansin bukod po sa kung ano pa man pong pangangailangan po natin. Prevention, mga kasangga, ang pinakamabisang magagawa po natin para ang mga sakit na nagpipilit kumatok sa atin ay hindi po tumuloy sa ating katawan. Ano po? Tulungan po yan sa pamamagitan ng ating mga produkto at isa po sa mga produkto natin na ipapakilala ay itong pinakabagong produkto natin, ano, kasanggang say. Ito pong Mar Capsule Plus C Herbal Food Supplement. No, vitamin C ito, kasanggang say, at para doon sa mga naghahanap ng vitamin C na hindi nakakapangasim na sikmura, ano. Dahil isa po sa mga ingredients nito ay yung sodium ascorbate. Ito po yung isa sa pangunahing sangkap nitong ating Mar Capsule Plus C Herbal Food Supplement, ano. At tatalakayin natin mamaya, kasanggang say, yung pagpapalakas ng immune system. Kung saan isa sa mga mission nitong ating Mar Capsule Plus C patatagin yung ating immune system. Okay? So, dyan lamang muna kayo, no, mga kasangga, at habang piniprepare po natin ang ating sarili sa pagpasok sa opisina, sa muling pagsabak, sa mahaba-habang module, lecture, yung iba po online, yung iba naman po ay wala pang face-to-face ngayon, ano, kasangga? Wala pa. Mukhang sa mga susunod na taon pa, pinag-aaralan pa po yan, ano po. Sabi nga, habang tayo piniprepare po natin ang ating sarili, habang yung iba ay papasok na sa opisina, no? Pakinggan muna natin ang ating programa na po. At syempre, ipagpatuloy po natin ang ating ginagawa, no? At makinig lamang po, no, sa ating pong palatuntunan, ang Kasangga at Kalusugan. Diyan lamang po kayo, magpapatuloy po ang ating palatuntunan. Kasangga at Kalusugan. Magbabalik ang ating Kasangga at Kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Ferdinand Esparren, 46 years old. Sinagat, Maruyan, Alapan City, Oriental Mindoro. Nakakapag-tip po ako ng Marcafe. Kahit po ako pagod, di po ako nangihina. At bukod po dun talaga nawala yung mga nararamdaman ko. Katulad ng lima, yung pangihina. Uminom na rin kayo ng Marcafe dahil malaking ginawa para sa katawan ng tao yan. Ay pag uminom ka ng Marcafe, talagang number 1 talaga. Nakakapagpaginhawa ng katawan ng tao. Iba talaga ang sigla ng naka-Marcafe. Kasangga at Kalusugan. Naaabot na ang mga kasangga saan mang sulok ng bansa. Nakakaabot pa saan mang panig ng daigdig. Sabayang napapakinggan on air, online at social media, sa inyong radio, cellphone, internet at mobile apps. Patuloy sa paghahatid ng makabuluhang impormasyon, mga balitang pangkalusugan, serbisyo publiko at dagdag kaalaman. Para sa iyo to, Kasangga. Ito po ang Kasangga at Kalusugan, ang programang kaakibat para sa malusog at responsableng mamamayan. Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Isa sa mga bagay na pinagtutuunan ng pansin ng mga kasangga po natin ngayon ay yung pagpapalakas ng immune system. Ano, at para bigyan tayo ng gabay, bigyan tayo ng karagdagang impormasyon. Ano nga ba yung mga pagkain na pwede pong makatulong sa atin upang, sabi nga, ay makapagdagdag, no? At makapagpalakas ng ating immune system para po tayo makalaban, no, dito sa mga virus na kumakalat po sa ating pamayanan. Kasanggang say? Yes, yan na nga. Nabanggit mo na yung mga virus at saka yung mga bakterya na nasa ating pong paligid, mga kasangga. Ay sabi nga natin, hindi man po natin sila nakikita. Kailangan tayo yung mag-adjust. Tayo po yung umiiwas, di ba, mga kasangga? At para maiwasan po natin na madapuan ito, ang kailangan po natin ay dapat malakas po ang ating immune system. At kung malakas po ang ating resistensya, malalabanan po natin o malalabanan po ng katawan natin yung mga sakit sa ating paligid. At mas mababawasan po ang tsansa na magkaroon po tayo nito. So narito po, mga kasangga, yung ilan po sa mga pagkain na dapat po nating ikonsumo para po tayo ay lumakas ang immunity. Una po sa ating listahan ay yung mga citrus fruit. Alam naman po natin, mga kasanggan, ang vitamin C po ay nakakatulong upang mapalakas po ang ating immune system. Ngunit, huwag lamang po tayong umasa sa pag-inom po ng vitamins. Dapat din po na isama rin po natin sa ating pong dieta ang araw-araw po na pagkain ng mga pagkain mayaman sa vitamina C. Tulad na lamang po ng citrus fruit, gaya po ng lemon, orange, suha at kalamansi.
Pangalawa mga kasangga ay ang bawang. Ang bawang po ay totoong napakarami pong benepisyong na ibibigay sa katawan. Bukod po sa nakakatulong itong magpababa po ng presyon at nagpapabagal po ng pagtigas po ng ating mga arteries, ay mayroon rin po itong immune boosting properties. Kaya hindi na po nakakapagtaka na noong unang panahon pa lamang po mga kasangga ay iniinom na po ito upang malabanan po ang mga sakit at ganun din po ang mga infeksyon. Pangatlo, katulad po ng bawang mga kasangga, ang luya ay isa rin pong natural ingredient na ginagamit po ng mga taong mayroong sore throat o di kaya naman po ay may ubo. Ito po ay napaka-healthy kung kaya't ginagamit rin po ito bilang isang herbal remedy sa mga tao pong may sakit. Nakakatulong rin po kasi itong pabawas ng inflamasyon sa katawan. At pang-apat mga kasangga ay ang spinach. Ang spinach po ay kasama rin sa listahan po ng mga pagkain na nakakatulong magpalakas ng ating immune system. Ito po ay dahil mayaman ito sa vitamin C. Isa rin po ay puno ng antioxidant. Ito pong spinach at beta-carotene na nakakapagpalakas po sa katawan upang malabanan po ang infeksyon at maaari pang dumapo sa ating nakaramdaman. At panglima mga kasangga ay ang green tea. Ang green tea naman po mga kasangga ay nagtataglay ng flavonoids, isang uri po ng antioxidant. Mayroon din po itong EGCG na isang malakas po na antioxidant na nakakapagpalakas naman ng ating immune function. Maganda rin po itong source ng amino acids na nakakatulong po sa produksyon ng germ-fighting compounds sa ating pong mga cells. Okay, so yan po yung mga pagkain, no? Nakatulong na makapagpalakas po ng ating immune system upang yung mga virus po sa ating paligid na hindi po natin nakikita malabanan po natin mga kasangga. Kasangga, kasangga at kalusugan. Kasangga, kasangga at kalusugan. Sa pagpili ng herbal food supplement, mahalaga na masiguro po natin na nakukuha ng ating katawan ang sustansyang kailangan para manatiling malakas at malayo sa anumang karamdaman. Mahalaga ang mga sangkap na nilalaman ng herbal food supplement na iniinom natin araw-araw. Ipinakikilala, Mark Capsule Herbal Food Supplement Plus C. Masusing pinag-aralan, inalam ang mga sustansyang kailangan ng ating katawan para hindi basta-basta napuan ng anumang karamdaman. Ang Mark Capsule ay naglalaman ng mabibisang sangkap tulad ng ampalaya na subok nang nakabubuti sa anumang sakit tulad ng anemia at sakit sa atay, parsley powder na mainam sa pagpapalusog ng puso, silimarine extract na tumutulong protektahan ng atay, spirulina na nagpapababa ng bad cholesterol para masiguro ang kalidad at bisa ng bawat sangkap at marami pang iba. Tulong-tulong ang mga sangkap ng Mark Capsule Food Supplement Plus C para protektado ang ating mga kasangga. Mag-Mark Capsule Food Supplement Plus C. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Another quality product of JMar Marketing. Call him now at 0947-645-3153. Eto na yun. Huh? Eto na yun, Tay. Yung bago. Eto na ang bago, ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Punong-puno ng sustansya dahil ito ay may stevia, kaya calorie-free. Meron din itong cocoa, ginkgo biloba, acai berry, spirulina, chlorella, omega-3 DHA, taurine at probiotics. Eto na nga yun. Natural ang tamis. Nay, ano iha? Tikman mo na rin. Mainit man o malamig, mag-Mark Choco na kayo. No table sugar added. Kasangga, kasangga at kalusugan. Tuloy-tuloy tayo mga kasangga sa ating palatuntunan. Kasangga at kalusugan, kapiling pa rin po ang inyong mga lingkod. Kasanggang Zairine Viloria. At syempre si Kasanggang Ace Villapando, napag-usapan na rin lang natin Kasanggang sa yung mga pagkain na banggit po natin kanina, no? Yung mga makatutulong na mapalakas ang ating resistensya. At ilan sa mga nabanggit dyan, Kasanggang Sai, lalo tigit yung vitamin C, yung bawang, yung luya. Mukhang yung mga ingredients na yan, isa sa mga pangunahing sangkap ng ating Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement. Napaka laki ng papel na ginagampanan ng vitamin C, no? Para sabi nga ay mapalakas yung ating resistensya, no? Magkaroon ng increase o sabi nga natin madagdagan yung energy level natin kung medyo tayo po ay pinanghihinaan, di ba? Dagdag enerhiya, di ba? Yung tipong nakakaramdam ng pamamagod, di ba? At kung ano na po pong mga
nararanasan po natin, lalo tigit sa buong maghapon, haba-haba ng buong maghapon, kailangan natin yung dagdag at sapat na enerhiya, at syempre yung tinukoy doon, mga kasangga, ay yung mga produkto o yung mga sangkap ng ating produktong Mark Capsule Plus C. Una at higit sa lahat, kasanggang say, siguro magandang ipakilala muna natin ano nga ba yung Mark Capsule Plus C na tinutukoy natin. Pakilala muna natin sa ating mga kasangga. Ito pong Mark Capsule Plus C, mga kasangga, bago po natin ibigay yung mga ingredients nito, mga pangunahing sangkap, ipakilala muna natin itong Mark Capsule. So isa po itong uri ng food supplement na maaari po makatulong upang madagdagan po yung sustansya ng ating katawan at mapalakas yung immune system upang malabanan po natin yung mga karamdaman. Sabi nga po natin, yung mga nagtatangka, na dumapo po sa ating katawan sa anumang oras po. So ginawa po itong kapsulang ito, mga kasangga, na pinangalanan po natin na Mark Capsule Plus C, na dumaan po sa mga masusing pagsusuri at pag-aaral, medyo kaya natagalan po itong ilabas, mga kasangga. And sabi nga, para paglabas quality na, kasanggang say. So ito po ay upang makatulong sa mga naghahanap po ng lunas, lalo tigit yung mga nakakaramdam, na banggit ko nga kanina yung paghihina, sa mga masasama po nating nararamdaman sa katawan, dahil na rin po sa kakulangan ng nutrients na kinakain po natin sa araw-araw, na nanggagaling doon sa mga kinakain po natin sa araw-araw po. So Mark Capsule po, pinagsama-samang herbal extract, at ganun din po yung pangunahing sangkap nito, yung vitamin C, yung pinakang highlight nito, kasanggang say. Kaya nga Mark Capsule Plus C. So ibig sabihin ay vitamin C na nagmula pa po ito sa ibayong dagat, mga kasangga. At dito po sa Pilipinas ay upang makatulong din po ang capsule lang ito sa ating mga kasangga para maibalik, yung mga nawawalang lakas ng ating katawan. Ito pong Mark Capsule Plus C, mga kasangga, ay naglalaman po ng mga trace minerals na kinakailangan po ng ating katawan para maging malakas po tayo. So ito po ay nagmula po sa mga piling-piling halamang gamot o yung mga herbal plants na nabanggit ko nga kanina, dumaan po sa masusing pagsusuri upang matiyak po na ligtas, at makatulong laban sa iba't iba pa pong uri ng mga karamdaman. At ngayon naman, ipapaliwanag po ni Kasanggang Sai yung mga active ingredients na bumubuo po dito sa ating Mark Capsule Plus C. Yes, narito naman po, mga kasangga, yung mga active ingredients po na nakapaloob sa ating produktong Mark Capsule Plus C. Unahin po natin ay ang agaricus mushroom. Ito po, mga kasangga, isang masustansyang kabutay na nagmula sa bansang Brazil at nagtataglay po ito ng polysaccharide compound na katutulong po upang mapalakas ang ating immune system para malabanan po natin ang mga karamdaman. Nandyan din po, mga kasangga, ang ampalaya. Ito po ay isang uri po, ito po ay isa sa 10 halamang gamot, mga kasangga, na kilala po or kinilala po ng Kagawaran ng Kalusugan o ng DOH, mga kasangga, sa Pilipinas, na mayaman po ito sa vitamin A, B at C, folic acid, calcium, phosphorus at iron na nakatutulong makalikha po na ang pancreas natin ng insulin, na siya naman po namamahala ng asukal sa dugo dahil po sa nilalaman nitong flavonoids at alkaloids. At meron din po ito, mga kasanggang, banaba extract. Isang halaman po ito naman sa Pilipinas na nakatutulong po sa kalusugan, lalo na po na sa pagbalanse ng level po ng asukal sa ating dugo upang di po lumala yung karamdamang diabetes. Nahusay din po ang banaba na sangkap po ng Mark Capsule Plus C sa mga taong nahihirapan sa kanila pong pag-ihi. Dahil ang banaba po ay may diuretic properties o pampaihi para maiwasan po ang bakterya na sumisira naman po sa ating bato or kidney. Ang barley grass naman, mga kasangga, ito po ay isang halaman din po na mayaman po sa dietary fibers na mahusay sa colon at pagsasaayos po ng bowel movement. Nakakatulong din po ang barley upang makaiwas po tayo sa sakit sa puso, at malaki rin po ang benepisyo na kukuha sa barley para labanan po ang diabetes at matulungan po ang katawan para mapanatili po ang tamang blood sugar level. Ang barley grass din, mga kasangga, ay maraming vitamins, minerals at enzymes na nagsisilbi pong antioxidants para maprotektahan pong ating katawan mula po sa free radical damage. At ang insulin, mga kasangga, ay isang mineral plant mula po sa bansang India, at ito po ay tinawag na insulin plant na may scientific name po na Costus igneus. Ang halamang insulin po ay isang medicinal properties na kung tawagin po sa bansang India ay magic cure for diabetes. Napatunayan sa maraming pag-aaral na kaya nitong magbigay ng lunas sa sakit po ng taong may type 2 diabetes.
At narito na mga kasangga, nabanggit na natin kanina, pero elaborate natin. Ang garlic po o bawang, isa pa rin pong halaman na sangkap po sa ating lutuin na mayaman po sa sustansya at may mababang calorie content. Mahusay po itong pantanggal po ng sakit ng tiyan, kabag at dahil po sa ating mga kinakain. Napatunayan po na ang garlic o ang bawang mga kasangga ay nakakatulong po sa pagpapababa ng blood pressure at maisaayos po ang cholesterol level para makaiwas naman po tayo sa heart disease. Meron din pong mangosteen extract mga kasangga ang ating pong Mark capsule. Ano naman po ang mga benepisyo ng mangosteen mga kasangga? Ito po ay may malakas po na uri ng antioxidant na pumipigil po sa free radicals sa ating katawan na siya naman pong panimula sa pagkakaroon po ng ilang malalang karamdaman o chronic disease. Ang santon po na nasa mangosteen mga kasangga ay isang uri po ng malakas na antioxidant dahil po sa kanyang anti-inflammatory, anti-aging, anti-cancer at anti-diabetic effects. At ang turmeric mga kasangga o yung luyang dilaw, ayan po, ito naman po ay pinagkukunan ng maraming chemical at sustansyang nakatutulong po sa ating kalusugan. Pangunahin din po itong ginagamit na panlunas po sa pananakit ng katawan, pamamaga, osteoarthritis, lagnat, depresyon, high cholesterol level at liver disease at maging po sa stress. Okay, at mga kasangga, ito pa, ang parsley din po ay napapaloob din po sa ating produktong Mark capsule. At ang parsley po ay kilala bilang herb dito sa Pilipinas at sa mga bansang katulad po ng Amerika, Europe at Middle East. Ito po ay ginagamit na pangpasarap sa mga pagkain at pandagdag sustansya po upang makatulong sa kalusugan ng mga tao. Ang parsley po ay naglalaman din ng napakaraming nutrients. Mayaman din po ito sa antioxidants at nakatutulong po sa pagpapalusog ng buto. Mayaman po sa nutrients para maprotektahan din po ang ating mga mata at may antibacterial properties din po. Ang spirulina mga kasangga, isang uri po ng lumot naman na napakalinis po at tumutubo po sa maligamgam na tubig. Napakayaman din po nito sa nutrients, powerful antioxidant at anti-inflammatory po ang spirulina. Nakakatulong po ang spirulina upang pababain po ang bad cholesterol at triglycerides para ilagay po sa tamang antas at napakahusay din po nito para maalagaan natin ang ating pong puso. Sergium ascorbate naman po mga kasangga, ito po ay isang non-acidic form of vitamin C. Ito po ay ginagamit na panlaban po o panggamot sa mga kulang po sa vitamin C na hindi sapat po na nakakakuha po o hindi po sapat na nakukuha natin sa mga pagkain natin araw-araw. Napakahalaga po ng vitamin C sa ating katawan mga kasangga dahil ito po ang nagpapalusog sa ating pong balat, cartilage, sa ating pong mga ngipin, buto at ganun din po sa ating pong blood vessels. Ito rin po ay pumoprotekta sa ating pong body cells from damage dahil po kilala itong antioxidant. At ang pinakahuli po ay ang silima rin mga kasangga. Ito po ay nakakatulong para po sa karamdaman sa atay tulad po ng cirrhosis o tuloy-tuloy na pagkasira po ng laman ng ating atay. Mabisa rin po itong magpabuti sa paggana po ng ating atay sa araw-araw. So yan po mga kasangga yung mga sangkap naman na matatagpuan po natin sa ating Mark Capsule Plus. Kung hindi po natin kaya ikonsumo ng sabay-sabay sa isang araw ito po mga nabanggit natin na mga ingredients mga kasangga. So na ayan po yan. Isinama na namin anong tawag dyan kasangga is parang ibinuhos natin sa isa nating produkto para naman po lubos-lubos po ang ating pagpapalusog. Sabi nga natin kasanggang case, mag-Mark capsule araw-araw para always kang healthy. Tumpak mga kasangga at pulpak na pulpak ang ating Mark Capsule Plus Herbal food supplement. Sa daming ingredients niya kasangga parang halos lahat ando na kasangga. Yung ating mga pinoproblema makatutulong sa ating patuloy na pagpapalakas ng resistensya upang ang mga sakit ay tuluyang dumistansya. Kasangga at kalusugan. Kasangga at kalusugan. Patuloy tayo sa ating palatuntunan, kasangga at kalusugan, kapiling pa rin ang inyong mga lingkod. Kasanggang Zailin Viloria. At syempre si Kasanggang Ace Villapando po ito sa pagkakataong ito. Kasanggang Sai, dakuhan muna natin ang kasamahan natin sa labas ng studio. Kasama natin si Kasanggang Arvin Enriquez at makakapanayam niya ang isa sa mga kasangga po natin na tumatangkilik naman itong ating isang produktong Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Alamin po natin kung ano-ano ang mga naitulong sa kasangga natin si Kasanggang Darlene Marin ng Mayaw Castillo at makakapanayam ng ating Kasanggang Arvin Enriquez. Kasanggang Arvin, go ahead. Marami
Maraming salamat sa iyo, kasanggang Ace Villapando. Nandito tayo ngayon sa Mayaw Castillo, lungsod nga po ng Lucena City. Kung saan nga po mga kasangga, makakapanayan po natin ang ating pong kasangga na umiinom, tumatangkilik po ng ating produktong Marcafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ito po mga kasangga, ating pong pakinggan. Darlene Marin po, taga Mayaw Castillo. Gusto ko lang pong gumanda ang pakaramdam ko. Dahil pag karaniwang kape lang iniinom ko ay hindi maganda sa katawan. Nakaka-high blood, tapos ay nakaka-nervous pa, tapos ay posible pa magka-diabetes sa ganong mga kape pangkaraniwan. Gumana ang pakaramdam, nakakapagpapayat din, nakakaganda din ng kutis. Napapansin ko, yun ang napapansin ko. Yung nakakatulong ka sa mga karamdaman ko, yung bawa may sumasakit sa puson ko. Wala, hindi ko naramdaman. Saka, imbis na magkakaroon ka ng kumain ka ng mga kung yung suba sa maalat, matatamis. Madaling kang magkasakit ay pag sa Marcafe ay nakakatulong na mag-control ng high blood, ng pagkakaroon ng mga UTI, ganun. Nakapagpa-normal pa ng menstruation ko dati ay hindi normal ang menstruation ko, ngayon ay naging normal. Dahil inano ko na talagang inabit ko na uminom ng Marcafe. Dati po ay hindi na yung asawa ko ng Marcafe. Nung inaalo ko, ayaw na ayaw niya. Ay gumaganda daw ang katawan niya. Tapos po ay lumalakas ang katawan, tapos tumaba siya. Dati payat yun eh. Tapos nung uminom po siya ay gumanda ang pakiramdam niya, tapos nagustuhan na niya yung kape, Marcafe. Taka dati po hindi siya nakakaubos ng isang tasa, pahigop-higop lang. Hanggang sa nung nagustuhan niya yung lasa ay nakakaubos na, tapos minsan nakaka2 pesos pang magkape siya sa isang araw. Kung ako nga po sa kanila uminom na rin po sila ng Marcafe dahil unang-una. Kapag nagkape ka ng Marcafe, pagka gusto nilang magkape sa gabi tapos ay gusto nilang matulog, makakatulog pa rin sila. Hindi kagaya ng pakaraniwang kape, pag nagkape ka sa gabi hindi ka makakatulog talaga. Ayan po mga kasangga, napakinggan nga po natin at nakakasama po natin si kasanggang Darlene Marin ng Mayaw Castillo, lungsod nga po ng Lucena City. Kung saan po talaga pong umiinom at tumatangkilik po. At syempre mga kasangga, natulungan po ng ating produktong Marcafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Kaya nga po dito sa ating mga kasangga, dito sa Mayaw Castillo, tangkilikan na rin po natin at uminom na po tayo ng ating produktong Marcafe 5-in-1+1 Coffee Mix. At kasanggang Ace Villapando, dito pala yung daming palayan dito sa Mayaw Castillo. At ganyan din, nandito rin yung malaking irrigation. Ito nga, parang boundary ng Pagbilao, Quezon. At lungsod nga ng Lucena City. Ito nga, parting pinuntahan nga po namin ngayon. Kasama ang aking kasangga rin, ating mga kasangga dito. Si kasanggang Toti. Mula po dito sa Mayaw Castillo. Ito po muli ang iyong kasangga, kasanggang Arvin Enriquez. Balik sa'yo, kasanggang Ace Villapando. Maraming salamat kasanggang Arvin Enriquez mula po dyan sa may bahagi ng Mayaw Castillo, Lucena City. Yun, isa sa mga tumatangkilik ng ating produkto Marcafe 5-in-1+1 Coffee Mix. At malapit na ang Pasko. Ano ba ang plano ng mga kasangga po natin? Tayo ba may mga Christmas party? Mayroon bang magaganap na exchange gift? Kung wala po, okay lamang po yan. Ano po mga kasangga? Ang mahalaga, tayo po ay patuloy. Yan na sabi nga, patuloy po tayo sa ating buhay. Ano po, at patuloy na binibigyan ng kalakasan. Yun po ang importante dyan. At syempre, sabayan po ng mga produkto po natin, ang ating pong pang-araw-araw, no? Ang ating mga produkto, kagaya po ng Marcafe 5-in-1+1 Coffee Mix, Mark Choco Mix 9-in-1+1 Chocolate Drink Mix with Stevia, yun po ang ating Natural Blend Tea Drink Mix. Ganon din po yung ating pinakabagong Mark Stevia at yung Mark Capsule Food Supplement Plus C. So, sa ngalan po ng ating regular partner, kasanggang Injomar Camuñas, kami po ang inyong mga nakasama. Kasanggang Zaylene Veloria po, ingat po tayo mga kasangga. Ito naman si kasanggang Ace Villapando, hanggang sa muli pagpalain po tayo ng poong may kapal. Kasangga, kasangga at kalusugan. Kasangga, kasangga at kalusugan. Inyong narinig ang programang Kasangga at Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalala ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Malinaw, mausog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinakban.
Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you more with every breath, truly, madly, deeply do.
to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can't be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. I don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. O nini, maski ano mangyari, dai ka magbutas sa pagkakapot sa palda ko At saan kayan, mawara ka. Makaagi ang sarong oras. Nariparo kang ina. Ninawawara ang sa iyang aki. Tiyo, may nailing kang aki. Nawawara kaya so aki ko. Anong itsura? May kapot pong palda. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga. Pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangka. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening.
Rice coffee any time of the day for a healthy family. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa the MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Junction Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Junction Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Junction Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Hoy
Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Basta ngunyan, idikit na sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Para ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Take care of your health. Prevention is better than cure. The Naga Healthcare Diagnostic Center offers you complete laboratory tests such as routine urinalysis, blood urea nitrogen, creatinine, blood uric acid, total cholesterol, triglycerides or SGPT, ultrasound, drug test, X-ray, ECG, hematology, sperm analysis, pap smear, and other tests. Naga Healthcare Diagnostic Center, 102 Rizal Street, Bagong Bayan, Pequeño, Goa, Camarines Sur, and in Naga, J. Miranda Avenue, Concepcion, Pequeña. Remember, take care of your health. Health is wealth. A message from Naga Healthcare Diagnostic Center. Telephone number 472-6690. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Oh anak, kamusta na? Anong ginibon ninyo sa school? Nagkawat po kami, tapos nagtumbling po ako. Oo nga, tata, nagtumbling ka. Mailing ang panty mo. Tay maninda papa mailing, tanilaag ko sa bag. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day,
wanna stay. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you will be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure as time keeps going on and on, my love for you will be forevermore. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be with forevermore. We'll stay together. You're all I need to be with Gusto ko, okay ka. I'm dreaming of a white
just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and and may all your Christmases be white. And may all your Christmases be Maliyaw, mabusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Clarissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Calabanga. Calabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating Rice Coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating Rice Coffee Mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-opera
lang. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Dumit na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din ako yung para ko maramdaman din na yung pagbabago. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood. Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang naramdaman mo sa pag-inom mo ng rice coffee mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inaabot nito nang uminom na kayo ng ating rice coffee mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure? Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng rice coffee mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako sa Sir Aguirre, sa Gamila House, Rondile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika sa nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tulad, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandamog ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray ako po nag-formal. Kaya ka mong mga taga-service. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee. Herbal 14, 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po. Nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Iskayuba, Remix. Masaganang buhay, patuloy na ipinapaabot ang mga masaganang nararamdaman sa kanilang katawan ng ating mga kababayan, ng ating mga matagumpay na nakaranas ng kabutihan sa kanilang katawan at kalusugan. Abay, last 2 people na lang ang ating bibigyang pagkakataon na maka-score ng eto nga pong portable transistor radio. Abay, matagal na po nating laging ina-advertise, pinapaabot ang mga talaan, ang mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga convenience store, mga sari-sari store. Eto ang aking katanungan, napakasimple lang naman. Sa ating mga kababayan, abay, para makumpleto ang unang 10 mga kababayan natin na padadalhan ng portable transistor radio. Para sa gayon, abay, maibsa na ang inyo pong mga paghihirap sa pakikinig ng ating programa sa inyong cellphone. Abay, meron na po kayo na portable transistor radio. Huwag po kayong mag-alala. Apo, dahil ito po'y atin na pong ipapadala. Ano po? Ipapadala, kaya lang kulang na lang ng 4 na tao. Ang unang 10 mga tao
na ating padadalahan. Anyway, dalawa ang ating kukunin ngayon. Ito ang aking katanungan. Yung mga taga Leyte, mga taga Samar, mga taga Calbayog, sa Visayas region, ating po namang iniimbitahan. Pwede po kayong sumali sa ating Radyo Paconsuelo, Radyo Pakulo. Saan mabibili ang ating produkto? Sa parte po ng Palawan. Abay, lagi po nating ito'y binabanggit sa ating programa. Meron tayong morning edition, meron tayong noontime edition, meron tayong evening edition. Na kung saan atin po namang laging ipinapaabot ang bilihan nitong ating produkto. O diba, nabanggit ko na po, nitong mga nakaraan, abay available na po dyan sa gawi po ng Puerto Princesa City. Abay, sige na, tawag na po kayo sa ating number 0930 5560-3294. Magbigay ng mga butika, pharmacy, drugstore or yung drugstore na nabilhan nyo po dyan sa inyong lugar. Anyway, dyan pa naman sa gawi po ng Puerto Princesa City. Meron tayo 1, 2, 3, 4, 5. Abay, 5 mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na pwede po kayo makabili nitong ating supply ng ating rice herbal products. Sige, tawag na po yan sa ating number. Uy, welcome din po yung ating mga kababayan, yung ating mga katropa sa gawi po ng Marinduque. Abay, ang ating number 0930 556-3294. Uy, maraming salamat sa ating mga kababayan, sa ating mga katropa na matagumpay na nakakaranas ng kaginhawahan. At syempre pa, abay, palapit na naman palapit ang Kapaskuhan. Abay, talagang para kayo po ay mabigyan naman namin kahit papano ng souvenir regalo promo. Sige, abay, pwede kayong tumawag sa ating number o dili kaya ibigay na laang yung mga ingredients na produkto na inyo pong tinatangkilik, iniinom, at syempre po naman ang ingredients nito, lalong-lalo na yung ating rice herbal coffee 14 in 1 plus 1 at rice herbal 3 in 1 hot tea. Napakasimple lang naman na po para sa gayon yung ating mga kababayan abay maging panatag ang kanilang kaisipan na walang side effect, walang overdose. Uy, maraming salamat sa ating mga kababayan na talagang patuloy na tinatangkilik ang ating produkto. Kuya Jigs, masaganang buhay. Lagi po kaming nakikinig at regular na gumagamit na rin ng rice herbal coffee 14 in 1 plus 1 at rice herbal 3 in 1 hot tea. Gusto kong ipaabot po sa inyo na okay na po ang aking sinusitis. Hindi na po ako nahihirapang huminga. Hindi na po ako kinakapos na paghinga. Talagang magaan, maalwa sa pakiramdam. Kapag nakakainom, magana rin pong kumain. Uy, pinapaabutan nga pala natin ng masaganang buhay. Maligayang pakikinig ang mga taga Matimtim, Buwak, Marinduque. Maraming salamat kay Benito Matimtim ng Lupak, Marinduque. Ayan. Anyway, 0930-556-3294 ang ating linya. Kuya Jigs, masaganang buhay. Nais ko pong magpasalamat. Natanggap ko na po yung transistor radio. Maraming salamat at na-enjoy ko na ang pakikinig ng mga musika, mga balita at mga kwentong kagalingan mula sa inyo pong produkto na Rice Herbal Products. Sige, tawag na po sa ating number 0930-556-3294.
Abay, maraming salamat sa ating mga kababayan na kanilang tinatangkilik. Uy, yung ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Abay, unang-una, mabango ang siyempre pa ang ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Pagbigyan natin. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay, sir. Sino po ito? Loreto Lem, taga Barangay Lagunde, Allen, Northern Samar. Ayun. Sige, sir. Loreto, ano po ang inyo pong pangalan? Loreto nga, Lem. Loreto Lim. Taga saan po kayo, sir Loreto Lim? Taga Allen, Northern Samar. Ayun. Uy, nakapunta na po ako dyan sa Allen, Northern Samar. Anong barangay po kayo, Sir Loreto? Lagunde. Lagunde. Barangay Lagunde. O sige, Sir Loreto. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na nitong ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea from Barangay Lagundi, Allen, Northern Samar. O sige. Ilang taon na po kayo, sir? 68. Ay, tamang-tama na po. Lagi kayo nakikinig sa ating programa. O sige, ano ang mga ingredients ilatag mo sa akin, ipaabot mo sa akin, sabihin mo sa akin, yung mga ingredients ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 na inyo pong iniinom, Sir Loreto. Go ahead po. Bilisan mo na, bilis. Sabi ang tanong, ano ang pamagat ng kuhan? O sige, ano ang pamagat ng ating programa niyo pong laging pinapakinggan, Sir Loreto Lim? Kuya Jegs, masaganang buhay. Sigurado po kayo dyan, Sir Loreto? Sigurado po ba kayo dyan? Lagi po ba kayong nakikinig? O sige ilang porsyento po kayo siguradong sigurado? Ano ang titulo, pamagat ng ating programa, Sir Loreto? Bakit kayo natatawa? Ang programa, ang title ng ating programa, Kuya Jigs, Masaganang Buhay. Tama po ba? Yun ang sagot mo. Sige, Sir Loreto, pag-isipan mo ha. Pag-isipan mo ang pamagat. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello, masaganang buhay po. Hello. Ayan. Oy, ang ating Rise Herbal Products nga pala, ito po'y available na rin po sa South Star Drug. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello. Ayan. Oy, talagang dyan testing natin. Kung talagang kayo po'y masugid na nakikinig sa ating programa. O napakasimple lang naman. Napakasimple lang naman kung araw-araw kayong nakikinig. Uy, sa Shopee online at sa South Star Drug, available po ang ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea. Hello, masaganang buhay. Opo, sino po ito? Sa Katbalogan. Uy, nakapunta na rin ako dyan sa Visayas region. Nag-deliver. Sir, ano pong tunay nyo pong pangalan? Para sakali kung tamang nyo pong kasagutan, abay, makakatanggap po kayo. Papadalan po natin kayo ng souvenir na portable transistor radio. Kayo po ba, ano pong tunay nyo pong pangalan? June ba talaga ang pangalan mo? June talaga. June ano po? June Linay, taga Barangay Kalapwas. Kalapwas. Ano po, saan po yan? Kalapwas. Tama po ba? Katbalogan City. Katbalogan City. Kasi malay mo, kapag na-tsempuan mo tama yung sagot na ating itinatanong, kayo po ipadadalan po namin. Kayo po ba'y nakainom na nitong ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea, Sir June? Oo, kasi namamaga yung mga paa ko. Yan ang ininom ko, yan ang binili ko. Mga mag-isang buwan na. Ano pong binili niyo po, Sir June? Yung rice coffee,
Yan sa Lorisang Pharmacy, Catalogan City. Ayun. O sige, ilang ingredients meron ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Sir June? Ilang ingredients meron po ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Kung bumabuti naman, nakakatulong na yung maganda-ganda na yung paglalakad ko. O sige, ano po ang mga ingredients na iniinom at naiinom mo na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Bigyan mo po ako ng 10 ingredients, Sir June. Go ahead po. Yung isang araw, umiinom ako 3 pitik. Opo, 3 times a day. Nakailang karton na po kayo, Sir June? Mga 3 pa lang. 3 karton. O sige, Sir June, maraming salamat. Ano po? Maraming salamat. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello po. Opo, sino po ito? Michelle Rehinio po. Si Michelle Rehinio. Taga saan ka, Michelle Rehinio? Marinduque po. Sa Marinduque. O sige. Kayo po ba'y nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee, Michelle? Opo. Opo, o sige. Kumusta naman ang epekto sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee? Maganda po. Anong ikidang-ganda sa iyong pakiramdam, Ma'am Michelle? Ay, yung ano po sa pag-ihi. Bakit ano problema sa pag-iihi? Barado man? Yung ano po, yung parang madilaw. Madilaw. Ayan, may color coding pala. O nakailang karton na po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Ma'am Michelle? 3 po. 3. O sige, meron ka ba dyan listahan? Yung sachet or karton ng ating Rice Herbal Coffee, Ma'am Michelle? Ay, tinakuan ko na po yun. Tinapon mo no. Sabi ko baga sa inyo, wag itatapon kasi swerte po yan sa bahay. Sige, Ma'am Michelle, maraming salamat. Ano po? Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Si Boy Pandes. Taga saan ka, Boy Pandes? Marinduque po. Marinduque. O sige, talagang suki na pala. Kaya na po. Kumusta po pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Sir Boy? Kamusta pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee from Marinduque? Okay naman po. Okay naman. Sige, maraming salamat, Sir Boy. Another caller. Hello, masaganang buhay. Opo, masaganang buhay, ma'am. Sino po ito? Si Josepina Palmeri po. Taga saan po kayo, Ma'am Josephine? Si Marinduque po. Sa Marinduque rin. Sige. Opo. Kayo po, ma'am, nakainom na rin ng ating Rice Herbal Coffee, Ma'am Josephine? Opo. O, kumusta naman ang epekto, resulta, benepisyo at pakiramdam mo kapag nakakainom ka ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Marinduque, Ma'am Josephine? Guminawa po ang aking pakiramdam at nawala ang mga masasakit sa loob ng katawan. Ayun, bukod sa guminhawa at nawala yung mga masasakit yung katawan, ano pa po? Yun lang? Opo. Yun po, pagka po hindi rice coffee ang ginagamit ko ay markup eh. Ayun. O yan ang iniinom mo. Ano po? O sige, maraming salamat, ma'am. Another caller. Hello, masaganang buhay. Opo, ano pong pangalan niyo po? Alright, maraming salamat. Kaya nga sabi nga natin na po, ano ang mga ingredients na natatangi mong iniinom na ating produkto? Ano ang mga ingredients? Sige na, i-text mo na po, itawag ang ating number 0930-556-3294. Ang ating linya. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello, masaganang buhay po. Apo, masaganang buhay. Sino po ito? Emily Quisana po. Taga saan po kayo, Ma'am Emily? Santa Cruz po. Santa Cruz, Marinduque. Kayo po may nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee, Ma'am? Opo, sir. Kamusta naman? Ang pag-inom mo, ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 mga Ma'am? Alright, sige. O, yan ha, natitesting po naman natin.
Anyway, sa ating mga kababayan, abay namimigay nga pala ako ng souvenir portable radio. Kaya nga sali na po kayo sa ating programa Ano-Ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Kuya Jigs, masaganang buhay. Maraming salamat. Nagagamit ko na po sa pakikinig ang portable transistor radio, malakas, kahit ilang metro rinig na rinig, malinaw na napapakinggan ang inyo pong programang lagi kong inaabangan. Nakaka-inspire ang mga kwento ng mga nakainom na ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Gaya ko po Kuya Jigs, hindi na po ako laging inaatake ng migraine at laging nagsusuka at hindi po makatalog ng maayos. Hindi na po ako inaatake ng aking high blood. Tested, proven ko na po ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kuya Jigs, maraming salamat po sa portable radio na lagi ko nang ginagamit. At lagi na po kitang inaabangan ang inyo pong programa. Dahil ako po ay isa na rin na makapagpapatunay ng magandang epekto, resulta sa katawan ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Uy, ang ating Rice Herbal products nga pala, available na po yan sa Shopee at sa South Star Drug. And of course, sa ating mga kababayan, available na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Yung sachet at karton ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Huwag nyo pong basta-basta itatapon yan. Kasi swerte po yan. Yan ang aking basihan na talagang kung kayo'y talagang gumagamit, umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sabihin lang, banggitin ang mga ingredients at presto. Abay, padadalan po namin kayo ng portable transistor radio. Ay, maraming salamat. Anyway, sa ating mga kababayan, mulit-muli, eto na naman ang mga pahayag ng ating mga kababayan talagang satisfied sa epekto-benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na kung saan pwede po ito sa iba't ibang mga nararamdaman nyo po sa iyong katawan. Sa bata, pwede rin po. Sa bagong panganak, pwede rin po. Kung meron po kayong iniinom na gamot na rekomendado ng doktor po naman ninyo. Kung meron pa naman kayong iniinom na mga pills, pwede mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, mga drugstore, convenience store, sa South Star Drug at sa Shopee. Sa iba pang mga detalyes, pwede kayong tumawag sa 0920-929-6657 0920-929-6657. Ayan, sa pamamigay po naman natin ng souvenir portable radio, sagutin lang ang aking napakasimpleng katanungan. Ano ang titulo ng programang inyo pong pinapakinggan? Pili lang po kayo at sagutin ang aking katanungan. Ano-ano ang mga ingredients ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 in 1 hot tea at Rice Extreme Herbal Juice Drink. At presto, meron kayong matatanggap na ipapadala natin na eto nga pong portable transistor radio. Sa kalan ng ating kasama sa technical side, si Jonathan Lopez. Ako pa naman si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kaindang po ng Pakaskasan, Marinduque. Ay ako po ay masakit ang tuhod, maga, at saka ako po ay nagahirap ng pag-ihi. Ay ako daw po ay may sa bato. Ay ngayon po ay gana ko na kumain at saka po maigi na yung aking tuhod. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu, dito sa Marinduque. Sana'y pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating Rise Coffee Mix Herbal Coffee. Napakarami talaga, Sir Vic. O, yung sige. aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po'y hindi na. Malakas sa katawan, hindi pa kinagugutom, tapos ay yung hindi ako napapagkatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo, lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Si Irene po. Taga saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako regular menstruation ako Parang may pagbabago. Nakakapag-ihi na ng maganda. Kagaya noon, na medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Please don't ask me what am I thinking. It's about you. Please don't ask me, I never can see you. What can I do? My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide. Please don't ask me what I'm gonna say to you. I toss and turn, can't sleep at night. It's worrying me. I go to bed, turn out the light, but your face I see. It only hurts the more I pretend that we could ever be more than friends. Please don't ask me why I'm so in love with you. You could easily make me happy, that I know, but I'll try my best to never tell you so. I will sing to you my love song
not talking, I just can't explain. And please don't ask me why I go walking out in the rain. I could not live the life it would take to have you near. Would be a mistake. Please don't ask me why I'm still in love with you. No, please don't ask me. I was as wrong as I could be to let you get away from me. I'll regret that move for as long as I'm living. But now that I've come to see the light, all I wanna do is make things right. So just say the word and tell me that I'm forgiven. You and me, we're gonna be better than we were before. Loved you then, but now I intend to open up and love you even more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close tonight. From this day on, we're gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go. Looking back now, it seems so clear. I had it all when you were here. Oh, you gave it all, and I took it for granted. But if there's some feeling left in you, some flicker of love that still shines through, let's talk it out. Let's talk about second chances. Wait and see, it's gonna be sweeter than it was before. I gave some then, but now I intend to dedicate myself to giving more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try
You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies. And my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. And there are lines upon my face from a lifetime of smiles. When the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about how time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my Don't give up on us, baby. Don't make the wrong seem right. The future isn't just one night. It's written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by, just for a rainy evening, when maybe stars are few. Don't give up on us, I know
can still come through. I really lost my head last night. You've got a right to stop believing there's still a little love left, even so. Don't give up on us, baby. Lord knows we've come this far. Can't we stay the way we are? The angel and the dreamer, who sometimes plays a fool. Don't give up on us, I know we can still come through. It's written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by, just for a rainy evening, when maybe stars are few. Yes, I know we can still come through. Don't give up on us, baby. Don't give up on us, baby. Gusto ko, okay ka. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, store sa inyong lugar. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangosteen at malunggay. Dobleng sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Ang lokal na gobyerno kan Ciudad ng Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application. Tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop ng virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much. Keep in touch, mag-iContact. Mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang
lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City. Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat po mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa, pasalubong ko ha. Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay. Magandang araw po. Ayon sa statistika ng pulisya, halos araw-araw may motor accident. Sanhin ang kakulangan sa ilaw o signal lights, overspeeding, overtaking, lasing, at di sapat na kalaman sa batas trapiko. Ma, yaon si Papa. Ay, salamat. B, pasalubong ko. Atlantic Nutri-Slice. Wow, paborito ko yan. Salamat pa. Mwah. Hi, Gum. Hamot talaga kang agum. Sus, ng bola ka pa. Diyan na daw, makakana kita. Huwag hayaang maghintay ng habang buhay ang iyong mga mahal sa buhay. Be a defensive and responsible driver. A drive safety reminder from Atlantic Bakery. Ito ang tunay. Kagat na. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy. Kay ate pampaganda sa Angela, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipil, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Kokak! Nag-aaway na naman yung nanay at tatay ko eh. Oh, talaga? Ano naman ang nangyari, Kiko? Kasi binabasa ng tatay ko yung marriage contract nila. Ano namang hinahanap niya doon? Nag-aaway sila kasi ang tatay ko hinahanap niya ang expiration date ng marriage contract nila. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart, for it's there that I belong and will never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time.
true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. All this time we've been together, every day a new adventure, time's enough to last forever and a day. Our love was sometimes all we had, through good times and through bad. I loved you all the way. All our days weren't bright and sunny. There were times we had no money. You could always find some funny thing to say. And looking back on where we've been, I'd do it all again. I loved you all the way. I loved you all the way. Every night, every night, every day. Times I thought I couldn't take it, wondering if we'd ever make it. You could hold me close and make it go away. And though I've said it all before, I never meant it more. I loved you all the way. I loved you all the way. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trust in love to fade, finding out too late that they've lost it. Never let it go, they will never know the ways of love. Got to believe in magic, tell me how do people find each other in a world that's full of strangers. You've got to believe in magic, something stronger than a moon above. 'Cause it's magic when two
how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic. I think that the worst is through. I am almost over you. I guess it was just a matter of time. Oh yeah. I started going out. How long can anybody go without before you start going out of your mind? Even so, I confess, there are times when my heart moves over my head. Every now and then, I find myself wondering about you, baby. Seems now and again, I can't escape the thought of all that might have been. Every now and morning's the hardest time. I wake up dreaming about you and I. Some days I can't remember them all. Oh, yeah. Evenings are painful still. I can't help wondering if they always will be. I can't help noticing this emptiness, baby. I don't cry every night, just the ones when I feel like I feel tonight. Yeah, yeah. Every
ko. Okay ka. I'm lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. I know you hurt too, but what else can we do? Tormented and torn apart. I wish I could carry your smile in my heart for times when my life seems so low. It would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now and said that I can't hold on? There's no easy way. It gets harder each day. Please let me or I'll be gone. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. What are you thinking of? What are you thinking of? What are you thinking of? What are you thinking I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm
Inday! Inday! Sagutin mo nga yung telepono. Baka kabit na yan ang sir mo. Si ma'am talaga, oh. Pinagsiselos pa ako. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Hoy, Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Basta ngunyan, idikit na sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Para ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-stop section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Luis and Alex for Rexona. Daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin, magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Alam mo ba, Maki? Tuwing magdadala ako ng girlfriend sa bahay, di nagugustuhan ni nanay. Eh di magdala ka ng kamukha ng nanay mo. Wa-epek rin yun eh. Try ko na yun. Ayaw naman ng tatay.
look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you, it'll be okay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. Even if I'd lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Now we're stronger than before. We've made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life
it's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wake, and with so much love to make. I think we're good sometime. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you all of my life. I've been saving love songs and lullabies, and there's so much more no one's ever heard before. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. And I'm feeling it'll just be you all of my life. It's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, it's you, maybe it's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for all of it's you, maybe it's you, it's you. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Looking through some old
watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights all over town, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Someone's come and taken me, well I don't wanna go. If I knew exactly what I have to do in order to be there for you when you feel alone, and all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way till today. I gave you love away. Save me, I've fallen from my destiny. You and I were meant to be. I've thrown it all away. Now you're gone, it's time for me to carry on. But baby, I just can't go on without you by my side. And all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since the day I gave your love away. We can survive it, all the pain we feel inside. You relied on me, now I've let you down. I've let you now. I promise you forever, I will be the best I can. Now I know we can revive it,
day I gave your love away. When I think back on these times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I'll look and see your face. You were right there for me. In my dreams I'll always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. And everywhere I am there you'll be. Well, you showed me how it feels to feel the sky within my reach, and I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it through. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams I'll always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. 'Cause I always saw in you my light, my strength. And I wanna thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. In my dreams I'll always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. And everywhere I am there you'll be. There you'll be. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of
arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they'd only realize that I was born for you and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have, the world could never understand or ever take away. And until the day I die, I bless the day that I was born for you. What we have, the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Minsan madarama mo kaibigan ng problema. Minsan mahihirapan ka at masasabi di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan. O di kaya ako'y bahagi. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mo ang mundo'y gumuguho sa ilalim ng iyong mga paa. At ang agos ng problema ay tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan. O di kaya ako'y bahagi. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay.
ko. Okay ka. Take me as you are, push me off the road. The sadness, I need this time to be with you. I'm freezing in the sun, I'm burning in the rain. The silence, I'm screaming, calling out your name. And I do recite in your heat, put out the fire with me and find, yeah, you lose the sight of your circles. That's what I'll do if we say goodbye to me. It's all I gotta be, and all that I see, and all that I need this time to be the life you gave me the day you said goodbye. The calmness in your face that I see through the night, the warmth of your light is pressing onto us. You didn't ask me why, I never would have known. Oblivion is falling down, and I do recite in your heat, put out the fire with me and find, yeah, you lose the sight of your circles. That's what I'll do if we say goodbye to me. It's all I gotta be, and all that I see, and all that I need this time to be the life you gave me the day you said goodnight. If you could only know me like your prayers at night, and everything between you and me will be to me. It's all I gotta be, and all that I see, and all that I need this time to be the life you gave me the day you said goodnight. She's already taken, she's already taken, she's already taken me. She's already taken, she's already taken me.
smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. It sounds funny, but I say it anyway. Girl, I'll stay through the bad times, even if I have to pet you every day. Get by if you smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates a happy ending story, it's a wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down. See your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Let me hear you sing it. In a world where everybody hates a happy ending story, it's the wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Lift your hand, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now it's time to kiss away those tears Let me hear you sing Gusto ko, okay ka. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market.
Tapos na ang problema mo, lalo mo niya nataguran. Ang Waziwash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Waziwash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Waziwash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Waziwash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. Ang lokal na gobyerno kan Syudad nin Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application. Tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sabilitang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much. Keep in touch, mag-iContact. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. It sounds funny, but I say it anyway. Girl, I'll stay through the bad times.
get by with a smile. Now it's time to kiss away those tears goodbye. Let me hear you sing Gusto ko, okay ka. Drew looks at me. I fake a smile so he won't see that I want and I'm needing everything that we should be. I bet she's beautiful, that girl he talks about, and she's got everything that I have to live without. Drew talks to me. I laugh 'cause it's so damn funny, but I can't even see anyone when he's with me. He says he's so in love, he's finally got it right. I wonder if he knows he's all I think about at night. He's the reason for the teardrops on my